Ayun, gulay na lagi ko. Nag-take nga ba siya? Ganun. Yan, isa na isa. Isa po ito. Yan, isa. Ha? Make a love shout out, my friend Aryan. Oi, Linda, Aryan. How are you, my friend? Thank you for coming to my live stream. Like one. Thank you so much, my friend. Buena noite, bien. Buena noite, amiga. Aryan, obrigado, amiga, Aryan. How are you? Kwang Hei, mega love shout out, my friend from Korea. Kwang Hei, mega love shout out to you. Purong bata, guys. Agoy ang connection ko. Thank you so much, my friend. Purong bata, Aryan Art Croci, and Kwang Hei. Thank you. How was your day? Mag-share pa sila. Thank you, my friend. Thank you so much, my friend Aryan. Obrigado, Aryan. Obrigado, amigo. Aryan. You can drop your nick, my friend. Nice to meet you, everyone. Nice to meet you too, Kwang Hei. Thank you for coming again, my friend. Thank you for your love and your support, my friend Kwang Hei. Thank you so much. Thank you for coming, mga palangga. Ang iro. Purong Bata, shout out to you, Purong Bata channel. My dog. Oh. Argers TV, tamsak ho. Salamat sa patamsak mo kapatid. Bibigyan ko kayo ng ano ha, jacket. Hindi ka lang ha. Argers TV. Just wait a minute. I'm gonna give you a jacket.
Mag-share sa ako mga palangga, ha? Shout out sa inyong lahat nandyan. Okay. Mag-share sa ako mga palangga. Mag-share para maging marami tayo. Kwang, I can't hear you. You can't hear me, my friend. My friend Kwang, hey, you can't hear me. How about that one, my friend? Kwang, hey. Did you hear me now, my friend? No. Oh. Wait lang mga palangga, eh. My friend Kwang, hey. Aryan, thank you so much. I love you, Aryan. Thank you so much, my friend Aryan. Wang Hei Oppa. Thank you so much. I love you, Aryan. How are you, my friend? Aryan, thank you, my friend. Thank you. Master Ochi, hi, host. Mega love shout out, Master Ochi. Agoy. Hello sa iyo, Master Ochi. Ang bibilags ni Madam Grace B. Oakley. Salamat sa pagpunta mo dito, Master Ochi, ha? Sa wakas, nakabisita ka na rin. Thank you so much, Agoy, Master Ochi. Salamat po kay Master Ochi, ha? Bigyan kita ng jacket ka, Master Ochi. Agoy, kagit lang, Master Ochi. Kaya, pagpaminat din yung side. Kwang He, thank you so much, my friend Kwang He. Thank you. I love you, Oppa. I love you, Agoy. Ayan. Oo nga. Ang aso dito, ay, ang ingay. Oo nga. Ikiling ko si Grace dito. Sige, pasilipin. O sige, agad. Thank you kay Master Ochi. Maraming salamat sa Master Ochi, ha? Pumupunta man dito si Ma'am Grace. Kailan ba yung ano niya? Oy, nakalimutan. Ba't ko naman ito naghubad? Maliit ito ang oy. Ayan, Jason Ward, agay, tamsak. Salamat sa patamsak niyo dyan, mga kapatid. My friend Kwang Hei, thank you very much, my friend. Thank you so much for your support, my friend Kwang Hei. Ayan, papuntahin ko dito sa iyo, ha? Okay, Master Ochi. Thank you, Master Ochi. Salamat sa pagbisita mo, Master Ochi, ha? Ayan, ba't wala pa itong gamit si Kwang Hei, oy? Ang dami kasing anong Kwang Hei, oy? Ayan, Art. Ayan. Oy, dito na, Sisi. May kasalanan man ako sa UCC, oy. May kasalanan ako kasi
yung pag-premiere mo ba, pag-premiere, yung pag-premiere, agoy, ang ano ko, oy, ang net ko, oy, wala talaga. Ayan, thumbs up, kapatid, Yahoo, Yahoo, kapatid, Jake Padua, thank you for coming again. Agoy, may bago kong kaibigan, si Kurwa, Aloka. Agoy, Aloka, thumbs up, host, maestro, aga, maestro. Mega love, shout out, maestro, salamat yung pagbisita, maestro, ha? Relax, bigyan na lang kita ng jacket, maestro, be. Jade Hulong, thank you so much. Tamsa ko, salamat sa patamsa. Ayan, mega love shout out sa inyo dyan. Facebook TV, Lami pa Jud, I love you. Agoy, I love you na lang sa Facebook, salamat kay Alicia Kate, mega love shout out. Tamsak Gantis, salamat sa patamsak niyo dyan mga kapatid ha. Ayan, may bago uli ako host. Pa-watch na lang pag may site. Uy, ano ko yun, ano oy, Madam Bisunwang, ano, i-playback ko yun, magkasalanan man ako sa'yo, oy. Host, 6 p.m. LS ko. Okay, Jake, noted ko yan, B. Ilista ko yan, para makapunta din ako sa LS mo kapatid, Jake, oy. Ayan, Master Ochi, ayan, dikita niyo yung binaba ni Master Ochi. Ano ba yung tamang grace ba yan? Ayan, agoy ang aso, oy. Dikita niyo yan si Master Ochi kasi may ano yan, o, binaba niya ang bahay ni Ma'am Grace D.O.3. Sa Saturday may parapol yan. Ayan, Grand LS ni Ma'am Grace O3, may pa-premium yan. Ano ba yun? iPhone at saka iPad ang price. Ayan. Welcome vlog. Mega love shout out to you, my friend. Thank you for coming to my live stream, my friend. Welcome vlog. Mega love shout out. Ayan, Sinako TV, Agoy Taxi, Agoy. Mega love shout out to all of you guys. Thank you for coming to my live stream. Ayan, magdikitan kay Agoy. Bigyan ko ng jacket ito, Andy. Ayan, you already have your jacket, my friend. Welcome vlog. Thank you so much. You can drop your link, my friend, if you want. Ayan. Jade Hulam, thank you so much. Mega love shout out. Agoy ang akong suking tigpaminaw. Mega love shout out. Maurice Vlog. Hi, guwaps ang suking tigpaminaw. Ayan, sabi ni Maurice Vlog. Ayan, Master Ochi. Hi, Jade Hulam. Ayan. Ayan, mga kaibigan dito. Agoy. Ang pamilat natin. Ayusin. Thank you so much, Wanton Vlogs. Thank you for visiting to my live stream. Mega love shout out to you, my friend. Ayan, Aryan Art Croci, ayan, from Brazil. Ayan, dikitan niyo yan, from Brazil yan, si Aryan Art Croci, at saka si Agay. Mega love shout out to you. Ayan din si si Wanton Vlogs. Saan ba yan? Nakalimutan mo ko yan. Basta sa ibang bansa din siya. Mega love shout out to you, Agoy Wangsan. May palab-lab si Aryan Art Croci. Ayan. Magkakilala niya. Ito your friend, Aryan. Wow, nag-promote si Master Uchi. Agoy. Ang mga love team. Agay, ang love team sa Agoy. Mega love shout out sa inyo dyan. Ayan. Nag-promote si Master Uchi. So, Ma'am Grace dan tamsak. Ayan, tamsak na daw si Ma'am Jade. Ayan, ay si Ma'am Heidi Boom sa'yo. Master Ochi, thank you for coming, Master Ochi, ha? Pasalamat sa pagtamsak din. Hashtag Ochi, Agoy. Ang love team, Agoy, kaya basta lang. Ayan, nagbaba ng bahay si Master Ochi. You can connect to each other, mga palangga, ha? Please connect to each other and be legit here, my friend. All of you, thank you so much for coming. Ayan, Dayton World, thank you so much. Agos, Madam Dayton World, ay, nakasala naman ako dito, ay. Thank you so much. Mag-love shout at inyo. Ayan, si Aryan Art Croce. Ayan, obrigado, amiga Aryan. Oy, Linda Aryan, thank you so much. Obrigado, amiga. Ayan, kay Grace D. Otley yung binaba ko host. Kaya nga, nakita mo. Ayan, tamsakan natin. Ipin ko yan, be, dito sa itaas, be, sa Ma'am Grace. Ayan ba yung dito? Saan na ba yung Mr. Ochi-Oy? Okay, guys, please connect to Ma'am Grace D.O.3. Ayan. I'll do pin-pin. Mahirap pa ito mag-English dito, mga beshi. Ayan, please connect to our friend,
Grace B. Oakley. She had a Grand LS this coming Saturday, 3 p.m. Pinas time. And you can win cell phone. And ano ba yun sa Mr. HCI? Nawala. Nawala man yan. Please connect to each other, mga palangga. Mahirapan ako mag-English. Marami man dito dumadala na hindi ko kaana. Okay, yan. Saan na ba ako? Good mo. Hala! Agoy! Madam Vanessa, nini matrid. Agay mag-love shoutout sa iyo, Madam Vanessa. Madam Nini, inag ko baya yung ano mo. Hindi na ako nagpaalam sa iyo. Mag-love shoutout, Ma'am Richie. Ma'am Richie, agoy shoutout. Agoy shoutout. Diya sa Ma'am Richie. Ay, kagwapa nga, Madam Oy. Ay, salamat din from Arts. Agoy, Madam Aryan. Thank you so much. Obrigado, Amiga Aryan. Oy, Linda Aryan. Ayan, thank you so much. Jade Holo, may chill muna. Di kami nagmamadali siguro yan, Mr. Ochi. Ay, ayan, thank you so much for coming to my live stream. So, all of you guys, thank you so much. Ayan, hi, Wangkang Vlogs from Heidi Home. Ayan, dikitan niyo yung mga nasa taga-ibang bansa. Uy, ayan, si Ma'am Aryan, taga-ano yan, taga-Brazil. Ayan. Hi, Ate Van from Heidi Home. Agay, Madam Agay, ang pamilyat natin dyan, Madam Vinci. Ay, ang ganda-ganda. Ay, para kan si Ma'am, yung ano ba, yung asawa ni Pacquiao. Si Jinky Pacquiao, para kang kapatid ni Jinky Pacquiao. Ay, Ma'am Vinci. Ayan, Ma'am Vanessa, mega love shout out. 8 million viewers. Ayan, so 10 million viewers at sa 18 Kamsak. Mega love shout out. Thank you for coming to my live stream, mga palangga. Ayan, ha. Ay, tawa si Madam Heidi. Hello, Heidi Home from Wangka Vlogs. Ayan. Heidi Home, shout out from Renchi. Agoy ang mga love team. Mga team agoy. Andito, thank you. Mga shout out. Team Puyaters, thank you very much. Ayan, for your support, mga palangga. Nagbaba na po ako bahay, sis. Thank you so much, Madam Vanessa. Ayan, dikitan mo yung mga ibang lahi. Ayan, mahirapan man ako po mag-English dito. Ala, bahala ng pamilatin, ha? Sila na umintindi. Bahala nagbalintong-balintong yung English ko. Ayan, hi, sabi ni Wangkang Vlogs. Ayan, please connect to each other, mga palangga. Please connect to each other, guys. Hala, nag-love shout out. Halina sa kusina ni Bulak. Agoy, hindi kita makita, kapatid. Bigyan kita ng bahay, diatan ng jacket. Bigyan kita ng jacket. Ayan, hindi kita nakita. Nag-love shout out sa inyo. Ayan. Ayan, nakasan ba yun? Ay, ano ko lang atong ano ko, Becky, basin mawala yung net ko ba? Ayan, kagwapo naman ni host. I love you, host, Vanessa. Ma'am Vanessa, ikaw man yung ano, ay, maganda, ay. Heidi Hulong, slowly but surely, dapat lihi. Ayan, slowly but surely, Master Ochi, okay? Ayan, please connect to our friend. Ma'am Grace B. Oakley, ayan, nasa itaas, nakakin yan. Please connect, guys, please connect. Ayan, Facebook. Facebook post. Payakap, agoy, sureness, agad. Nag-love shout out. It's me, Tantan, and Ma'am Grace B. Oakley. Thumbs up. Ayan, good morning, Ma'am, from Ishmi Tantan. Good morning sa iyo, Ishmi Tantan. Thank you for dropping by here. Agad, sumaon na to. Ayan, Ma'am Grace B. Oakley. Dalaga si host. Ma'am Grace B. Oakley, thank you. Thumbs up, Madam Agoy, agay, ang mga team. Agay, ang love team, si Ma'am Grace, ay, Master Oche, may dalang shout out sa inyo mga guys. Agoy, may Madam Grace, agoy, nakukuan, Madam. Agoy, ang connection ko. Nawala na naman yung connection ko. Agoy, ang connection ko, mga palangga, oy, kapait. Pero gurabis lang ako dito, ay, agoy. Bye, bien. Ay, bye, host, agoy. Thank you for coming, Ma'am Aryan, Art, Flashy. Thank you for coming to my live stream. Goodbye, my friend. Thank you. Obrigado, oy, Linda Aryan. Obrigado, my friend. Obrigado. Thank you so much, my friend Aryan. I love you, my friend Aryan. I love you so much. Thank you. Thank you, my friend Aryan.
Mega love shout out. Ayan, Rinaldo Jr. muna. Afternoon po, host. Good afternoon, mga kapatid. Thank you, Rinaldo, for coming again to my live stream. Ayan. Jason World, thank you. I love you, madam. Ayan. Master Ochi, hi, Big Grace B.O. Cleo. Salamat silang pamilya. Diyan nga side. Oh my God. Gikilig, kinikilig man ako sa inyong dalawa ni Master Ochi. Oy, at saka ni ano, Information Soldier, hello, mega love shout out. Ayan, ano ba ko? Ayan, agad, gikilig akong giti. Miss Master Ochi, hello be, agoy. Salami, silang pamilya, dili ang side. Hello, oy, mainlove. May information. Wait ka lang information ha, bigyan kita ng chat ka. May galap shout out sa iyo kaibigan. Salamat sa pagpunta mo dito sa aking LS. Ayan, wait lang ha, wait. Salamat silang pamilya. Sana all my love life. Agay. Hello, oy. Mag-ano na kayo ba? Salamat silang pamilya, oy. May galap shout out sa inyong lahat ng dyan ha. Information Studio new here. Okay, bigyan kita ng jacket sa ibigan. Ayan, saan ba sa Information Studio? Information Studio, may jacket ka na for the friend, Grace B. Oakley. Agoy, ang connection. Host. Ang connection. Malis na naman connection. Pasensya na kayo sa connection ko, ha? Naka-imbir naman i-text. Ayan, Eric Garcia, mega love shout out to you, my friend Eric Garcia. Thank you for coming again to my live stream, my friend Eric Garcia. Nakalimutan ko kung saan siya galing. Ay, ito, pati ibang bansa. Ito, where is your location, my friend Eric Garcia? I forgot your location, my friend Eric. Ayan, si Facebook. I love you, host, patuslo. Ayan, pamilak mo dyan, Facebook, I love you din. Ayan. Information Studio, nagbaba na kanyang bahay. Information Studio, pa nakakilala naman kita doon sa sa LS ni Madam Vine ang inyong kairog. Yes, my friend, good to see you again. Yes, I'm so very happy because you're back again to my live stream. You're coming back again to my live stream. Thank you so much, my friend Eric. And thank you so much for sharing agad-agad, mahirap ma-English, for sharing your love and support to the host. Thank you so much, my friend Eric. Nakalimutan ko, agad, hala kami si Eric. Eric, thank you so much. Mega love shout out to you, ayan. Please connect to Ma'am Grace B. Oakley, guys. May ano yan siya, may para-raffle draw this coming Saturday. May ano yan siya, kanang may ano yan siya ba, may pag-game, may Grand LS yan siya, may pa-raffle yan siya na iPhone ata yun at saka cellphone. Lablabin niyo yan siya, guys. Please connect to Ma'am Grace B. Oakley. Sa hindi pa kadikit, dikitan niyo yan. Welcome vlog. Thank you. Marisa. Agad si Marisa Pagkatpatan. Thank you. Tamsak Dano. Salamat sa patamsak mo dyan, kapatid Marisa. Ayan. Thank you so much. Dahil bumalik ka ulit sa LS ko. Agoy, happy sa ayo ang host dahil nandyan kayo. Ayan, saan na ba ako? Sabi ni Rinaldo, Rinaldo OTW Information Studio. Ayan, nagbaba ng bahay. Halina sa kusina ni Bulak. Ayan, nagbaba ng bahay. Ayan, Vanessa Nini, mag-agoy. Tapos na ba Information Studio, dan pupak sa iyo. Ayan, magbalikan kayo guys. Sabi, legit here. Agay, saan ba ako? Halina sa kusina, dyan pabalik. Sabi ni Ma'am Vanessa, ang ganda. Host na si Ma'am Vanessa. Ma'am Vanessa, thank you for coming to my live stream, Madam Vanessa, ha? Ayan, sa Information Studio. All friends, check my new videos. Yes, my friend, Information Studio, you can drop your link. Ayan. Please connect to each other, guys. Please connect to each other. We'll read it, okay? Ayan, thanks, Rinaldo, magsiguro na information. Vanessa, basta bakas, puntahan ko ha. Basta magbakas lang, sabi ni Halina. Okay, magbakas kayo. Hoy guys, please connect Ma'am Grace B. Oakley. Ayan, nasa itaas, naka-highlight. Yang naka-pin ko dyan. Ayan, kay Ma'am Grace B. Oakley. Please connect guys.
Please connect. May parapol yan siya. Grand LS Glow, may award. Ano yan? Tablet at saka cellphone. Ayan, mahirapan ako mag-English dito. Pasensya na sa mga hindi makaintindi ng Tagalog dyan. Halina sa kusina para dikit painitin sa kawali ko. Ayan, painitin guys. Thank you for dropping your link, my friend Eric Garcia. Thank you, may shout out. Ayan, Vanessa Nini, Eric Garcia. May problema ba yung binaba mong video? Palitan mo ba iba, sir? Ma'am Vanessa, parang ibang lahi yan si Eric Garcia. Uy, hindi ko lang alam ha, parang ibang lahi yan siya. My friend Eric Garcia, can you change your link? You can put mahirap ako sa lisod. Please change your link, my friend. Please select another link. I don't know what's the problem of your link, my friend. Agay. Mailhan jud sa kilig Master Ochi. Agay. Yan, mailhan jud sa kilig ni Master Ochi ug si Ma'am Grace. Agay. Agay ang mga love team. Oy, agay ang pamilak natin. Ayan. Vanessa Nini, Rinaldo Junior dan po pabalik. Ayun ang baba ng bahay. Si Marisa Pagatpata nagbaba. My friend Wang Cam Vlogs nagbaba ng kanyang bahay. Hi Marisa Pagatpatan, sabi ni Wang Cam Vlogs. Si Wang Cam parang isang nakalimutan ko kung saan silang galing. Oy. Vanessa Nini, Dan Paul Package, sabi, my friend, I think there is a problem with your link, my friend. You can please change your link, my friend. Friend Eric. Select another videos, my friend. I think there's a problem on your link, my friend Eric Garcia. Ayan, si Renchi, guys. Guys, 7 p.m. Philippine time with, ayan, si Ma'am Renchi, nag-LS din siya, nag-promote siya sa kanyang LS. Ano daw, may LS siya, 7 p.m. Philippine time. Ayan, please connect. Ayan. Sa gustong, dyan, may paano yan si Ma'am Renchi. Ayan, marami din dumadalo dyan, may parapol. Ayan, Rulita WH, ayan, saan na ba ako? Heidi Hulom, Vanessa Nini, material dan sa iyo, sabi ni Heidi. Ayan, Marisa Pagatpatan, dan na idol, pasukli po, CY, sabi ni Ronaldo. Ari, Agoy, si Maris Vlog, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Heidi Hulom, saan na ba ako? Heidi Hulom, ayan, sabi ni Wang Cam Vlog. Rinaldo Jr. Monardan Paul Package from Eric Garcia. Thank you, my friend. Vanessa, di na ako balik kasi Lagas, don't worry, puntahan kita, gusto mo ba ilagas? Ayan, salamat po, Eric Garcia. My friend Eric Garcia, thank you for your support from Vanessa Nini. Ayan, halina, kasi soon balik ako sa iyo maya-maya. Agad, saan na ba ako? May pa-sponsor din ako, guys. Puntahan nyo lang si Nono's Food and Travel maya sa mga gusto lang sa November 28 ang parapol. Ayan, ibaba mo yung bahay. Kapatid ay sunwang. Ayan, kung hindi pa nakadikit kay Ma'am Grace B.O.3, ayan guys, please connect si Ma'am Grace B.O.3. She have a raffle, a grand LS this coming Saturday. And may siya yan. Ay, mahirapan ako mag-English. You can win iPhone and tablet. I think that's the price of Ma'am Grace of VOT. Okay, mahirapan ako mag-English mga kaysa. Ayun, magsabot-sabot dyan. Ayan. Ma'am Vanessa Nini, nagbaba ng kanyang bahay. Si Heidi Rolon. Please connect to each other, mga palangga. Welcome Vlogs. Dance to you, my friend. Welcome Vlogs. Maris Vlog is already down to your house, my friend. Sigaw. Marisa Pagatpatan is already down to you, my friend. Welcome Vlog. Ayan. Eric Garcia, nagbaba ng kanyang bahay. Panoorin nyo at bakas ng tama ng video para
Ilaga, sabi ni Halina. Ayan, Vanessa, Eric Garcia, done po. My friend Eric Garcia, Vanessa Nini is already done to your house. Please connect to each other and be legit here, friend. Ayan. Vanessa Nini, ayan, done to you. Sabi ni Heidi Hulom. Thanks, Vanessa. Same. Ayan, thanks, Vanessa daw. Tapos na siguro si Sir Eric sa iyo, Ma'am Vanessa. Ayan, thank you, Wangkong Vlogs from Vanessa. Ayan, Heidi Hulom dan na po, kapatid. Pabalik na lang po, TY. Sabi ni Reynaldo, ayan, nagkikitan kayo ng mga palanggaan. Ayan, may galap shout out sa inyong lahat. Ayan. Heidi Hulom, Vanessa Mimi, pababa po bahay mo. Ma'am Vanessa, ayan, nasa baba. Mega love shout out, Madam Terry Hill. Welcome back to my live stream, Madam Terry Hill. Salamat sa inyong suporta dyan, Madam Terry. Thank you so much. Ayan. Please connect to each other, guys. Sa hindi pa nakadikit kay Ma'am Grace BOT, ayun dyan, nasa itaas, nakapin. Please connect, guys. Sa gustong kasali na kanya palaro, ayan, Ken Vlog, thank you. I love you, all of you guys. Ayan, yung internet ko, I love you din. I love you na lang din, internet. Ayan, Ma'am Vanessa, ayan, Terry Hill, dan po, from Vanessa. Reynaldo Jr. Moner, Marisa Pagatpatan is already done. Ayan, pabalik po, Terry Hill, thank you, from Vanessa Nini. Terry Hill, OTW po, ayan, nagbaba si Reynaldo ng kanyang bahay. Eric Garcia, thank you for dropping your link, my friend. Wangkong Vlogs, thank you so much, my friend Wangkong Vlogs. I love you, my friend Wangkong. You can drop your link, my friend Wangkong Vlogs. You can drop your link, my friend. Okay? Jade Holom, ayan, si Heidi. Bakit Jade? Bakit Heidi? Nagbaba ng kanyang bahay. May galab shot at Master Ochi, andyan ka pa. Thank you na marami. Ayan. Please connect to the beautiful girl in the world. Grace BOT, may grand LS yan siya, mga guys. Please connect, guys. Okay, andyan na sa itaas, si Ma'am Grace. Please connect to Ma'am Grace. She have a grand LS with the price of wala namang English ako diha, with the price of iPhone and tablet, I think so. Mega love shout out, Kasityo Vlog, thumbs-up and host. Salamat sa patamsak mo dyan, Kasityo. Madam Girl, sa patamsak mo dyan, ha? Mega love shout, Elmer Adams, hello, gwapang host. Salamat, Agoy. Agoy, yung connection ko, guys, yung connection ko. Mega love shout out sa inyo, Elmer Adams, Girls Japan, and Kasityo Vlog. Thank you, and welcome here to my live stream. You can connect to each other, guys. Ayan, mahirapan man ako. Okay, guys, the Ality, thank you for coming. Ayan. Ma'am Beth, wala anuman, Ma'am Beth. Uy, nag-forward na ako sa nag-playback ako sa mo, Premiere. Ang galing mong kumanta, Madam Beth, ang galing mong kumanta. Ayan, Dyson World. Kapatid Dyson, magbaba ka ng bahay mo, Dyson, Be. I-promote ko yan dyan sa itaas, Be. Guys, sa hindi pa ka-connect kay Madam Grace BOT, andyan, naka-highlight sa itaas, yung na-pin ko sa itaas, pinipin ko dyan sa itaas. Please connect to Ma'am Grace BOT, guys. May parapol yan siya this coming Saturday, 3 p.m. Guys, please connect, guys. Okay, Marisa Pagatpatan, CY po, sabi ni Rinaldo, ayan. Vanessa Dan, sa'yo, sure, dikit sa akin, agad nawala na. Ayan. Hello everyone from Bells, Japan. Kumakain ka na, host? Hindi pa. Magkakain ko lang ng agahan, kapatid Bel. Ikaw, kumain ka na ba dyan? For sure, lunch break na ngayon. Mag-yuki ka nga. Yung piruguhan ka, Biru. Ayan. From Bells, Japan. Thank you for coming. Ayan. Dyson World, pabalik dan po. Elmer Adams. Mga pamilat. Agoy. Mga pamilya, katusok at magtusukan tayo. Okay, mga pamilya, tusukin niyo daw ang bahay ni
Elmer Adams, ayan, naglo-loading. Kapatid Elmer, sino ba naglo-loading? Si host ba? Guys, I'm not sure, Budol, wag po kayo ba ikit, ayan, ikit lang. Manood kayo swimming. Oy guys, mas maganda kasi yung kalimbangon para hindi talaga malagas, para hindi masayang yung pagod niyo dyan. Ay, ayan, Dayton World, nagbaba na kanyang bahay. And my friend Eric Garcia dropping his link. Ayan, Vanessa Nini, please connect to each other, guys. Ayan, si Facebook TV, Facebook. Dian Marie, sama kita sa panaginip ko, ha? Agoy, Facebook, I love you na lang sa tago, ha? Kasi, drop your link, my friend, Facebook din, para makita ko kung sino kung man yung Facebook ay. Moshi Moshi builds Japan from Japan also. Hoy, halina sa kusina ni Bula. Nasa Japan ka pala. Aboy, si Madam Beth, nandyan yan sa Japan. Nag-LS yan siya tuwing Saturday. Kagabi, nag-LS yan si Madam Beth. Ano, puntahan mo yan, dikitan mo yan. Mga taga-Japan, madikitan kayo. Ayan. Dan, Patusli Rinaldo, Kalimbang Orko. Salamat from Heidi Hulom. Ayan, anong pamilat? Agad, kapag si Beth, hindi ka na-inform yung pamilat. Yung pamilat kasi, isa-set ko na lang. What's the meaning of pamilat? Ayan, si Elmer Adams, nagbaba. Si Maurice, Pagat-Pata, nagbaba din. Halina sa kusina, hello, Cici from West Japan. Welcome, Vlogs. Mega love. Shout out, my friend. Welcome, Vlogs. Thank you. I love you, my friend. Ayan, si ano, Kwang Hey, Bill. Good day, Bill. Agoy, Madam Bill. Andyan na yung ano mo, admirer mo na si, ano, Kwang Hey. Yes, nag-LS ako din. Halina sa kusina. Anong time ng LS mo para makadalaw kami? Ayan. Guys, balikan nyo naman ang dumikit sa inyo, wag budol-budol. Sabi ni Marisa Pagasatan, sa dumikit ay sa dinikitan ni Ma'am Marisa. Please connect, please pabalik naman yon yung dinikitan ni Ma'am Marisa. Okay, the allergic here. Jake Pradua, yahoo! Yay! How are you, Jake? How are you? Yung pamilat natin, kamusta? Alam ni Beth paano magdikit ng tama. Huwag kayo dikit-dikit lang. Basta kung gusto nyo, banana nyo, hindi kayo malagas. Yes. Ayan, si Ma'am Beth, isang monetized channel. Hoy! Saba mo ba? Ay, kasaba sa mga bata. Ay, ayan, iwan ng tamang baka. Sure, balik. Sabi ni Jake. Ayan, thank you for dropping your link, Eric Garcia. Thank you so much, my friend, for your support. Ayan, halina sa kusina. Tanghali LS din, pang-off lang. Ayan, anong oras, Kit? Ayan, see you tonight, Kwang Hey. Mag-LS ka sa kapatid, ano? Best Japan, mag-LS ka mamaya. Hoy! Mega love shoutout, Romulo Rosal. Love, musta na? Hoy, kamusta yung pamilat mo dyan? Anong gwapa man ka lang? Agoy, labhag. Okay lang. Anong gwapa daw po? Wala ko kabalo. Low. Elmer Adams, Vanessa Nini. Ayan, dan full pack na po. Salamat from Elmer Adams. Ayan, okay lang, host. Agoy, sabi ni Jake. Yung internet connection ko, nagluloko naman ay. Hala, uy. Nagluloko naman yung internet ko, guys. Pasensya na kayo, ha. Ano lang kasi si host, oy. Yung ano ba? Yung poor. Ayan, pobre lang si host. I sent you my Facebook in the comments, Bell. Ayan, Sister Bell. Ayan, sabi ni Kwang Hey. Nag-send daw siya ng Facebook niya sa comment daw, sabi ni Kwang Hey. Rinaldo Jr. dan pabalik. Ayan, from Vanessa. Hindi sa live ni friend Kwang Hey. Okay, Sis Bell. I think kung magla-live ba yan siya, yung admirer mo. Elmer Adams, agree daghan na in love ni host. Ayan,
Elmer Adams, isa ka rin ba? Char lang, joke lang, ha? Ay, nako. Thank you so much, my friend Kwang Hei. Yes, sabi daw, yes daw. Magla-live si Kwang Hei siguro mamaya, guys. Puntahan niyo yan. Dikitan niyo yan si Kwang Hei. Ayan, si Eric Garcia nagbaba. Hoy, may galab shout out, Mr. Dimdim. BG, silent ba sa classroom? Okay, Mr. Dimdim, i-drop mo yung bahay mo, Bill. Pag, ipadikitan natin dyan sa itaas. Ipin ko yan sa itaas, Mr. Dimdim. Mawala kasi yung net ko, ay, ang hirap. Ayan. Marisa, Eric Garcia, done. My friend Eric Garcia. Marisa Vlog is already done. See you. Ayan, si Elmer Adams, nababa na kanyang ba? Wow, may FB na si Dear Kwang Hei. Okay, my sister Belt. Support friend Kwang Hei. Ayan, mga, mo yan, i-flex na to niyan si Kwang Hei din. My friend Belt, kasi nag-drop ng link. Uy, si kapatid Kwang Hei, mag-drop ng link di, kaya ilagay ko dyan sa itaas. Ayan, Dayson World. Thank you ng marami kapatid Dayson. I sent my Facebook ID to the comment I left on my channel. Saan daw? My friend Kwang Hei. Please, agoy. Mahirapan ako sa lisod. Sige, bit ko. Sige, bit ko. Mr. Dimdim? Mr. Dimdim. Drop your link, Mr. Dimdimbe, kay ating padikitin. Padikitan natin, Mr. Support, friend Kwang Hei, mga kababayan. Kwang Hei Can Vlogs. Wang Can Vlogs, thank you so much. Ayan. My dear, agoy. Sis Bel, baka sa comment siya Sis Bel, si kapatid Kwang Hei. I think sa comment, doon sa sa may, ba yan? Doon baka sa upload mo, nag-comment siya sa kanyang Facebook account. Ayan. I sent my Facebook ID to the comment I left on my channel. Ay, sa kanyang channel pala siya naglagay ng Hello, Thank you so much, guys. Mr. Dimdim, you can drop your link, Mr. Sige, ko. I-drop mo yung link mo dyan, Mr. Dimdim. Drop your link, Mr. Dimdim. Pag ako, mawala man yung signal ko, Mega love shout out sa lahat. Ayan, thank you for your support. Ayan guys, yung internet connection ko managsamang Salamat sa lahat na nagtambay dyan, ha? Thank you so much. Okay, ito na ba ako? Excuse me. Ay, magpunitan kayo dyan din, maglaban. Maglaglaban kayo, guys. Pilit siguro akong comment. Hoy, marami na palang comment sa baba. Uy, Romulo Rosal, Ninit Whitey. Channel dan po. Ayan, sabi ni Romulo. Pilit, mandain ng akong kuandira. Ayan, guys. Japan, thank you, Titi. Titi Bell and Dayton World. Thank you so much. Ayan. Ambit Rugil. Ayan, thumbs up done. Thumbs up. Thank you, Ambit. Mega love shout out to you. I'm gonna give you a jacket, my friend. Just wait a minute. Kaping mainit. Ayan.
How are you, Ambit? Where are you came from, my friend Ambit? Where is your location, my friend Ambit? Thank you for the thumbs up. Ayan, Vanessa Nini Vlog, dan po kanina pa kita dikit. Ayan. Salamat. Wait lang ha, bigyan pa kita. Dito ka lang ba sa Pilipinas, Ambit? Salamat sa pagdalo sa aking LS, ha? Pa-jacket naman po, oh. Sure, why not? Coconut. Agoy, bigyan kita ng jacket, ha? Ayan, may jacket ka na, kapatid. Ayan. Pwede ka na magbaba ng iyong bahay dyan. May galab shout out sa lahat. Magdikitan na kayo, guys, ha? Magdikitan. Wala naman yung signal ko, ay. Ambit, padikit naman ako kang Ma'am Grace B. Otley. Andyan sa itaas, oh. Nakapin. Padikit naman ako ka Ma'am Grace B. Otley. May Grand LS yan siya this coming Saturday. Baka ikaw ang isang mananalo dyan. Padikit naman ako kay Ma'am Grace B. Otley. Andyan sa itaas, Ambit, oh. Padikit ko naman ang Ambit. Ayan. Romulo Rosal, dan sa'yo. Dan sa'yo po, sabi ni Heidi Hulom. Ayan, Romulo Rosal, dan sa'yo. Hey, Ambit, thank you. Pasukli naman, sabi ni Ambit. Ayan, Romulo Rosal, dan po. Ako, Romulo, marami na naladan sa inyo. Ayan, Eric Garcia, dan Romulo Rosal is already down to your house, my friend. Ayan, Romulo Rosal, dan full package. Thank you so much, my friend, to your support, Eric Garcia. Thank you for the agoy. Diba? Okay. Dun Mari, giina kag madungog yung tingog diriya. Bawal ba? Mapalo ko ba? Ang dami kasing bata dito, ay. Ayan, maglablaban kayo dyan mga palangga, ha? Ayan. Sabi ni Ambit, ayan, ang baba ng bahay si Rinaldo. Ayan, at saka si Marisa. Maglablaban kayo, guys, ha? Marisa Pagatpatan, dan po from Ambit. Ayan, magdikitan kayo dyan mga palangga. Be a legit, guys, okay? Romulo Rosal, OTW po, idol, from Rinaldo. Ayan. William Tangonan, mega love shout out sa iyo, Sir William Tangonan. Thank you for coming again, Sir William. Ay, maulaw ako sa imo, Sir. Basta si Sir William ba, maulaw jud ko. Mahiya ako kasi basta si Sir William pumasok dito, ay. Thank you, Sir William, for coming again to my live stream. Ayan, may galab shout out, Sir William Tangonan. Oh, what happened, my friend Eric Garcia? Ba't na-delete niya? Ayan, Ambit, Reynaldo Jr., ayan. Dan po, Pasukli from Ambit, ayan. Heidi Hulo, Maris Pagatpatan, dan see you, dan sa'yo, sabi ni Heidi. Nagbaba ng bahay si Eric Garcia. Please connect to each other, guys. And be a legit here, guys. Ayan. Ambit, Reynaldo Jr., Ambit is already done. See you. Ayan. Pasukli naman po sa mga nadikitan ko. Ayan, be a legit here, guys. Be a legit. Ayan. Maghintay ka lang, Ambit. Masukli yan sila sa iyo, guys. Ambit. Masukli yan. Ayan. Ambit, nadikitan mo na ba si Master Ochi? Guys, padikit ako kay Master Ochi. Kay Ma'am Grace B. Otley, guys. Nandiyan sa itaas, guys. Oh, may parapol yan siya, guys. Uy, Mr. Dimdim. Ay, ko, sige, ganda-ganda. Mr. Dimdim ba? Sabi ko sa'yo, i-drop mo yung bahay mo ba? Pag mag-ano kasi ako, ay, sa cellphone ko, mawala yung connection ko. Mr. Dimdim. Ibaba mo yung bahay para madikitan dyan. O, ipipin ko dyan sa itaas. Sige na,
Asa ni Mr. Dimdim, nasa school. Ibaba mo lang naman yung bahay mo. Ano problema doon? Nasa school ka, oy. Ayan, ang beef vlog done to you, sabi ni Marisa. Ayan, magbalikan kayo guys ha. Ang beef OTW po, sabi ni Rinaldo. Ayan, si Marisa, Pagakpatan, salamat po from Ambit. Ayan, Agoy, Mr. Dimdim. Paano naman Mr. Dimdim? Onegaishimasu, drop your link Mr. Dimdim. Guys, please connect si Ma'am Grace B. Oatley. Guys, pa-connect ako kay Ma'am Grace B. Oatley. Andyan sa itaas, naka-highlight, color blue. Please connect, please. Please connect to Ma'am Grace B. Oatley, guys. Ayan. Elmer Adams, padikit naman kay Ma'am Grace Oatley. Andyan sa itaas, nakatil. Bro, pa Grand LS ni Ma'am Grace. Beautiful Dia, taber agad. Kabalo basa host. Beautiful Dia. Mega love shout out. Hello host, tamsak na po. Ayan, tamsak na. Salamat sa patamsak mo dyan. Beautiful Dia. Ang ating team Agoy, ang pamilya. Agoy, Ambit. Ayan, Ambit dan sa iyo. So, salamat from Heidi Home. Ayan, mega love shout out. Beautiful Dia. Sa pangalan pa lang, beautiful na. Ayan. Si Eric Garcia, Ambit Dance Full Package from Eric Garcia. Ayan. Connect to each other, guys. Ayan. Eric, ayan. Kuya Ogi TV, mega love shout out. Thank you for coming and thank you for dropping your link. Kuya Ogi, ayan, magdikitan kayo dyan, guys. Ayan, saan na ba ako? Rinaldo Jr. nagbaba ng kanyang bahay. Si Beautiful Bea. Heidi Hulom. Hello, Cici from Beautiful Bea. Ayan, si Heidi nagbaba ng kanyang bahay. Si Ambet, ayan. Elmer Adams, dan na po sa iyo. Madam Carots. Agoy, Madam Carots. Ay, naku, may galaw. Shout out sa iyo, Madam Carots. Gusto mo ng jacket, Madam Carots? Hey, Madam. Hey, how are you, Madam Carrot? How are you, Madam Carrot? I'm doing good. Madam Carrot, wait a minute. I'm gonna give you a jacket, Madam Carrot, ha? Ayan, sana hindi ito, magloko-loko yung signal ko kasi umuulan na naman. Umuulan naman dito, guys. Sana hindi mawala yung signal ko. Kapait. Ikaduha na doon marihalas na. Ayaw na ko pasok, ha? Ayaw ito nga mag-inani ko, ha? Ayan. How's your day? How's your day, host? I'm okay, my friend, Madam Carrot. Where is your location, my friend, Madam Carrot? Baka Bisaya. Huwag mo akong English. Ayan, William Pangonan, Rinaldo Jr. Dan na po. Ayan, nababa ng bahay si Sir William. Please connect to Sir William, guys. Guys, hindi pa ka-connect ni Ma'am Grace B. Oatley. Please connect, guys, B. Andyan, nasa taas, nakapin. Please connect, guys. Please connect. And be allergic here, guys. From Spain, host. Oh, wow. Madam Carrot. Wait, Madam Carrot, is that your main account, NYT? Ayan. Madam Carrot, you have your jacket now, Madam Carrot. Ayan, mega love shout out, Kuya Ganggang. Tamsak ho! Salamat sa patamsak mo, Kuya Ganggang. At salamat din sa pagbalik-balik mo, Kuya Ganggang. Ay, si Kuya Ganggang ba? Ang bait si Kuya Ganggang. Oy, TY host, you're welcome, my friend Carrot. Agay, dito may repolyo, may bombay, may ahos. Ayun, dumating naman si Ma'am Carrot. Thank you for coming to my live stream, Madam Carrot. Ayan. Si Elmer Adams, Ambit Dan. Ayan. Ambit OTW. Ayan, William Tangonan. Ayan. Din Kapa, agoy. Basta ang kapa, ang sakit ng dibdib, basta kapa na ang mega love shout out. Tamsak Dan Idol host. Yes, salamat sa patamsak mo dyan, kapatid. Din Kapa. Ayan. Host, may pa-premiere ako. Ayan, sige, tamsakan nyo yung premiere ni Madam Carrots, oh.
Ayan, ambit. Nababa na kanyang ba? Uy, guys, padikit naman ako kay Ma'am Grace B. Oakley. Andyan sa itaas, naka-highlight. Please connect to Ma'am Grace B. Oakley. May ano yan siya, may Grand LS this coming Saturday. May prize na iPhone and saka tablet. Sa gustong manalo dyan ng iPhone at saka tablet, you can connect to Ma'am Grace B. Oakley. Andyan at sa itaas, naka-pin. Ayan guys, please connect and be a legit here guys. Dapat, ayan, magbalikan kayo. Ayan, thank you so much. Ayan, saan na ba ako? Umulan naman dito, oy. Sana hindi mawala yung internet ko, oy. The rain is falling down. Maurice Vlog, done full package from Eric Garcia. Mr. Eric, what is your Instagram account? My friend, this is my Instagram. Bien, Marie. Mr. Eric Garcia, please connect to my Mr. Eric. That's my Instagram account, Mr. Eric Garcia. Can I have your Instagram account, Mr. Eric? Patuslok naman. Ayan, mega love shout out. Agay tuslokot. Roldan Argalon. Ayan, mega love shout out sa iyo, kapatid. Bigyan kita ng jacket, kapatid, ha? Okay, I will add you, my friend. Thank you so much, my friend Eric Garcia. Thank you so much. I'm gonna see your Instagram account, my friend. Thank you so much, my friend Garcia. Salamat at hindi ka pa na nabigyan ng jacket. Ay, nako, mabuang ko, best. Ayan. Saan na ba yung si ay? Si Roldan. Ayan, Roldan. Ayan, may jacket ka na, kapatid Roldan. Pwede ka na magbaba ng kanyang charurot. Ng yung charurot dyan para tuslukin ng marami. Okay, guys. Be a legit. Okay? Thank you so much, my friend. Rinaldo. Eric. Si Eric kasi, may utang ako dito kay Eric. Yung nakaraang LS ko ni-share niya doon sa sa kanyang Instagram. Ayan, Roldan, may ka na Roldan ha, may jacket ka na. Ayan, William Pangonan, ambit. Ay, ambit, balikan mo si Sir William. Isang monetized channel at nagpapalaro ng nagpapalaro yan si Sir William ng WH. Puntahan at kalimbangin all nyo na. Ayan, Clip ni Lomboy, may love shout out. Salamat sa paharang mo dyan, kapatid. Ay, nako, kapatid Lomboy, harang. Sana all may harang, kapatid Clip ni Lomboy. Hindi ka nag-iis ngayon dong? Ba't nagkukas ka man, oy? Ayan, Roldan, pa jacket, oh. Sandyan na yung jacket mo. Bigay ko na. Clip ni Lomboy, thank you for coming. Ayan, Madam Carrots, na po. Ayan, taga-asa, from Spain, manis si Madam Carrots, no? Salamat sa mga, thank you for all the everything. Ay, naka. Kay bilat siya. Ay, si Madam Carrot, saan ba yan si Madam Carrot? From Spain, si Madam Carrot. Ayan. Ayan, Madam Carrot. Galing si Madam Carrot sa Spain. Okay. Guys, kung hindi pa kadikit ni Ma'am Grace B. Oatley, please connect si Ma'am Grace B. Oatley. Andyan sa itaas na highlight ko, yung pinay ko sa itaas. Please connect, guys, and she have again, mag-English ay, mag-Tagalog ko. Ayan, may parapol yan si Ma'am Grace B. Oatley. So, hindi pa kadikit kay Ma'am Grace B. Oatley. Dikitan nyo yan, guys. Monetize channel na din niya si Ma'am Grace B. Oatley. Nasa itaas, sa gusto manalo ng dyan, cellphone at saka ba yun? iPhone ba yun? Guys, connect kay Ma'am Grace B. Oatley, guys. Mr. Guys, pa-connect. Dan Tuwad host. Agoy, salamat sa patuwad.
Uy, baka, uy, pag mag-iit ako trip ni Lumboy ba, laging may tuwad. Pero isa lang, baka ikaw yun. Ay, nako. So, Dan, ayan, nagbaba ng bahay. Si Maris Blanc, nagbaba. William Tangonan, Elmer Adams, done to you. Ayan. Elmer Adams, si Kuya William is already done to you, my friend. Ayan. Tuwad is well. Ha, yawa ako na san. Uy, trip ni Lomboy, pag mag-iis ako ba, laging may tuwad. Bakit kaya? Wala naman akong ginagawa sa kanila, eh. Pero okay lang, viewers ko rin yun. Ay, bahala siyang tumuha. Ayan, si Ma'am Beautiful Bea. Please connect to each other, guys. Ayan, nagbaba ng bahay. Sikat ka na, bibe. Hindi pa ako sikat. Sikat na dahil may tuwad. Agad, diha ka mga luya, beshi. Ayan. Tipilong mo, baka gusto mo manalo ng iPhone at saka tablet. Ayan, oh, dikitan mo yung nasa itaas. Oh, yung naka-highlights, naka-pin. Kay Master Ochi. Ayan, binaba ni Master Ochi kang Ma'am Grace Oat binabahay. Uy, may Grand LS yan ba? Mapagbigay. Nag-ano pa yan, nagbibigay ng mga ano ba, mga ayuda ba? Ayan, oh, may para po siya. Baka ikaw mga manalo ng iPhone. Oy, kung gustong manalo dyan ng iPhone, ayan, i-connect nyo lang si Ma'am Grace Oat. Nasa itaas yung link niya, guys. Padikit naman kay Ma'am Grace B. Oatley. Ayan. Sige na, dikitan nyo yan, guys. Kasi ibaba ko naman itong bahay ni Mr. Dimdim. Ay, kalagot ang Mr. Dimdim. Ay, dahil bilat mo kung Mr. Dimdim ba. Ayan. Welcome, vlogs. Thank you, thank you. My friend, thank you for your support, my friend. I love you, my friend. Welcome, vlogs. Si Welcome Vlogs, iba din yung lahi. Oy, mahirapan na tayo mag-English, Madam Beautiful Bea. Thank you, Madam. Ayan, sikat ka na. Ayan, William Tangonan, Dan po pa po na po, sir. Ayan, Kwang Hei, my friend Kwang Hei, drop your link again, my friend. I'm gonna pin over there, my friend. I'm gonna do pin over there, naka-highlight. My friend Kwang Hei, please drop your link, my friend, please. Okay, my friend. My friend Kwang Hei, drop your link again, my friend. Ayan. Ayan. Mr. Achiga. Ay, ambot ninyo, eh. Kwang Hei, my friend, drop your link again, my friend. Kwang Hei. Drop your link, my friend. Ayan, Maris Vlog. Done to you for package. Sabi ni Elmer Adams. Ayan, Elmer Adams. Baka hindi mo pa kadikit si Mr. Dimdim. Ayan, binaba ko si Mr. Dimdim. Please connect, guys. Ayan, Mr. Dimdim. Nag-play all yan siya. May price yan siya. Sa pupunta sa kanyang sa kanyang live stream. May yan siya, may pa-play all yan siya. Pag pupunta kayo sa nangangailangan ng WH dyan, ayan si Mr. Dimdim nasa itaas. Kwang, hi host, Kwang, hi host. Hello, Kwang. Mega love shout out, Kwang. Kwang, ayan. How are you, Kwang? Where are you came from, my friend Kwang? Guwapa. Agay, mahirapan ako magbasa. Thumbs up down from Jake Pradwa, Agri Padwan. Hoy, Jake, kanina ka pa dyan ba? Jake, salamat sa patamsak mo dyan, ha? Ayos, ayan. Susukin, ayan. Susukin po. Susukin pa na ako ang walang patusok. Uy, Elmer Adams, di kita mo si Mr. Dimdim ba? Baka kailangan mo ng WH. Every night mag-ELS yan si Mr. Dimdim. May paayuda yan siya. Pupunta sa LS, ipi-play all niya yan. Kaya punta na kayo kay Mr. Dimdim. Ayan sa itaas. I-hashtag yun na lang from Bien Marie. Hashtag Bien Marie. Pangalawang akat. Agoy Jake Padwa. Agoy Jake. Agoy, salamat sa patusulok mo dyan, ha? Ayan, asa na ba ko? Tusukin. Ayan. Wapa, agoy. 36 thumbs up na. Agoy, salamat sa patamsak mo dyan, ha?
Jik, Jik. Salamat, tamsak-tamsak. Ayan, nagbaba na kanyang bahay. Si Jik, ayan. Saan na ba ako? Ayan. You're witty. Awa, wag aga. Salamat. Uy, Jik, baka hindi mo kadikit si Mr. Ochi. Si Mr. Ochi. Si Mr. Dingding, ayan, sa itaas, oh. Paano na lang, Bi, pa-connect na lang kay Mr. Dimdim. Tapos mag-hashtag lang kayo from Bien Marie. Ayan, hashtag Bien Marie. Para i-play all kayo doon ni Mr. Dimdim. Nag-LS niyan si Mr. Dimdim. Ikalimbang all nyo na para nangangailangan ng WH dyan. Si Mr. Dimdim, lapitan nyo yan. Ayan. Mega love shout out, Super Vlog. Ayan, hello po, mega love shout out sa lahat ng dito host. Yes, mega love shout out sa YouTubers. Thank you for coming again. Ayan. Please connect. Magbaba ka ng bahay mo dyan, kapatid. Ayan, magdikitan kayo dyan mga palangga, ha? Ayan, shout out sa lahat. Thank you for the 36 thumbs up. Madam Jasmine Corre, aga, madam, yung pamilya, kamusta yung pamilya? Ay, naku, yung pamilya natin dyan, madam, okay lang ba? Nahugasan at nalinisan ng pamadam. Madam Jasmine, ayan. Reynaldo Jr., Monwar dan full pack, pabalik, sabi ni Rodan. Okay, guys, be legit here. Advice, Elmer Adams. Ayan, kamusta ang mga pamilat diha? Okay lang, nahugasan na. At agoy, bango pa sa kuway. Agoy, downy. Nag-love shout out sa lahat. Dan, share. Thank you for sharing, Madam Jasmine. Agoy, si Madam Jasmine. Kabala pa mo si Madam Jasmine. Nahiya naman ako, Madam Jasmine. Thank you, Madam Jasmine. Ayan, nakita ko po bakas nyo, idol. Ayan, sabi ni Rinaldo. Welcome vlogs, make a love shout out. Ayan. Roldan TY from Rinaldo. Ayan. Hi, Rinaldo Jr. Monar from Wangka Vlogs. Pwede kita nyo yan si Wangka Vlogs sa ano yan, sa ibang bansa yan. Mahirapan tayo dyan. Ano yan, monetize channel na yan si Wangkan Vlog. Sa monetize channel at saka si Ma'am Jasmine Corey. Agoy, nga naman isip kagwapa, oy. Agoy, ang pamilat na po di ha, Madam Jasmine. Ikaw may gwapa, oy. Cute kay ka, Madam Jasmine. Ay, labi na imong tingog. Ay, kalami. Ayan, si Ronaldo, nagbaba ng kanyang bahay. Masama yung panahon naman dito, ay. Agoy, playing sa akin today. Ay, Uy, madam, salamat ito yung pag-play na ko, madam, ha? Ang very, arigato, din, madam. Mama, yung panahon dito ay. Madam, thank you for playing my video, Madam Jasmine Corey. Thank you so much, Madam. Kukuro kara, arigato gozaimashita, Madam Jasmine. Ayan, Rinaldo Pulpak na po from Jupers Vlog. Ayan. Jupers Vlog, bahay mo, sabi ni Elmer Adams. Baba kayo ng bahay, Jupers. Ayan, baba si Jupers. Hi, Jasmine Corey from Welcome Vlogs. Ayan, yung mga kaibigan na kumustahan. Guys, hindi pa nakadikit kay Mr. Dimdim, si Mr. Dimdim, guys, nagbibigay yan siya ng WH. Ang pumupunta sa kanyang LS, play all yan, play all. Kaya kaya puntahan nyo, guys. Tapos, hashtag lang from Bien Marie, hashtag Bien Marie. Ayan, aga, welcome. Oy, agoy, yung connection ko. Madam Terry, mega love shout out. Uy, no problem. Maula ko, madam. Uy, wala ba ako ikakuan kay akong computer diri awa na mapalong naman siya. Oy, Kelly Mananalo Francisco, tamsa kapatid, salamat. Agoy si Clay ni ba? Clay 30. Salamat din sa iyong pagdalo, Play 30, ha? Bigyan kita ng jacket, Play 30, ha? Hintay ka lang, ha? Pupuntahan kita, ha? Ayan, Madam Terry, may galap shout out. Wala. Pasensya na kayo sa connection ko. Uy,
Agoy, si Wangkam Vlog naka-live na. Hala, sana hindi na siya magbaba ng bahay dito, eh. Ha, ha, ha. Alam ko, basta ganyan, yung ano mo, profile pic mo, alam na this. Ayan, bigyan kita ng jacket, ha? May 30, wait ka lang dyan, ha? Wala, ba't dito? Ayan. Terry Pulpak na po from Super's Vlog, Madam Terry. Hindi ka ba nag-live, Madam Terry? Hindi ka naka-live, Madam? Hindi ka nag-LS? May premiere ako, patamsakan ko lang. Oo, ibaba mo yung premiere mo dyan, amiga, oy. Ayan, may jacket ka na, Ben. Play 30. Play 30. May jacket ka na, pwede ka na mag-ano, baba ng bahay mo dyan. Ayan, please connect to each other, mga palangga. Di legit here, mga palangga. TY kapatid, ay si TY diha, pagdali diha, inaog mo na yung panty mo dyan, ibaba mo na panty. Ayan. Hindi ba naka-live si Madam Terry ngayon? Madam Terry Hill, hindi ka ba naka-live? Masakit na ng foot ko, ay. Ayan. Super. Baka hindi mo pa kadikit si ano ba, si Mr. Dimdim. Ayan, o, nasa itaas ko. Sabihin mo na lang na ano, na hashtag yan, Marie. Ayan. Ayan, nawala yung connection ko. Lagay nyo lang hashtag yan, Marie, para ma-play all kayo ni Mr. Dimdim. Nag-LS yan siya, guys, sa pupunta sa kanyang LS. May ano siya, may pa-promo ba? Play all yung pupunta sa kanyang LS. Ayan, puntahan nyo yan sa si Mr. Dimdim. Ayan, mag-comment lang dito ha, kung sinong nakapunta sa bahay ni Mr. Dimdim ha. Okay, saan na ba ako? Ayan, ayan tuslokin natin yung si ano din. Ano, kapatid, play 30. Mamaya ko na tamsakan yung premiere mo ha. Itamsak ko lahat ng ano ko, alagad ko sa iyo ha. Pero mamaya na kasi yung SMS ko ba. Madam ko. Dumari ako ba? Ikapoy na ko nimo ha. Ikapoy na ko. Ayan, si Clay, may Clay 30. Premiere. Ayan, Jupers. Philip full pack na po. Ayan, Philip. Ayan, thank you so much, Jupers. Ambi na ba? Ambi. Ayan, magdikitan kayo dyan ha. Maglablaban mga palangga. Magdikitan, maglablaban na kayo ha. Jupers, kadikitan mo na ba si Mr. Dimdim? Padikit naman ako palangga. Iwan lang ng bakat mga kapatid, balikan ko kayo. Ayan, from Philip. Ayan. Sa hindi pa kadikit ni Mr. Dimdim, padikit ako mga palangga, be. Mag-comment kayo dito tapos na kayong dumikit kay Mr. Dimdim para ma-play all kayo ni Mr. Dimdim, ha? Ayan, si Mr. Dimdim. Ito ay si ano pala siya. Kwanghe, Silis, Tamtak. My friend, Kwanghe, can you drop your link, my friend? Kwanghe, drop your link, my friend, please. My friend, Kwanghe, drop your link, my friend. Kwanghe, thank you so much, my friend, Kwanghe. Ayan. My friend Kwanghe, you want to join my GC, my group chat? Do you want to join? Because I'm gonna add you in my
may GC. Wala naman siguro ni si Kuan ay Kuan. Ayan, okay. Please connect to our Korean idol. My Korean idol yan na si Kwang Hei from Korea. Okay. Please connect to. Hoy, Madam Jasmine. Playing po. Thank you for sharing my LS, Madam Jasmine. Jasmine, sorry. Thank you for sharing my LS. Agoy. Ayan, please connect to our friend from from Korea. Si Opa. Si Kwang Hei Opa. Please connect guys. Please connect. Si Kwang Hei. Kaya hindi pa kadikit ni Kwang Hei, andyan sa itaas yung link niya. Paki-connect na lang guys. Please connect to Mr. Kwang Hei Park. Kwang Hei Nakol TV. Ayan. Isang Koreano yan siya guys. Dikitan nyo sa gusto ng ano. Kasi pag ano na, sa labas daw, malaki daw yung WH daw. Kaya nagla-live din yan siya. Si Mr. Kwang Hei Park, ano yan, nagla-live din yan siya. Malapit na yan siya mamuni. Oy, please connect to Mr. Kwang Hei. Ayan, Kwang Hei Nakol TV. Elmer Tamsakdan from Kwang Hei TV. Ayan, si Maris na baba. Roldan Argalon, Tiri Hildan Full Package. Ayan, si Roldan daw, tamsak na. Oy, bigyan lang shoutout kay ano, be? Ma'am Jasmine Corey, thank you for playing my videos and thank you for sharing my LS today. Thank you so much, Madam Jasmine Corey. Ayan, thank you so much, Madam Jasmine. I love you na lang din sa tago, Madam Jasmine. Okay? Ayan. Please connect si Kwang Hei Park. So, uy, mga guys, pa-connect naman ako kay Kwang Hei diha, be. Tuslukin niyo si Kwang Hei ba? Ayan oh, nasa itaas yung link niya. Na-pin ko. Please connect to Kwang Hei Park. Guys, please connect to Kwang Hei Park, guys. Please naman, guys. Magbakas lang kayo, oy. Bumabalik naman yan si Kwang Hei. Marami yan siyang charuring. Yung charuring ba? Ayan, guys. Thank you ng marami. Ayan. Sa hindi pa ka-connect ni Kwang Hei, please connect to our friend from Korea. Kwang Hei Nakol TV. Ayan, nasa itaas, oh. Nakapin. Please connect to Kwang Hei Nakol TV, guys. Please connect. Guys, padikit naman ako kay Kwang Hei. Bumabalik yan. Marami yan siyang banana. Naghahabol ng banana dyan. Kunikan niyo yan si Kwang Hei, oh. Parang 5 ata yung banana niya. Mga legit doon yung banana niya ba? Ginagamit din niya yun. Connect na po, host, Jupers Vlog. Thank you so much for connecting to Kwang Hei. Thank you so much, my friend Jupers. Ayan, thank you so much. Ayan, salamat. Magbabalik yan si Kwang Hei, guys. Promise. Legit yan si Kwang Hei. Mabait yan siya. Okay, thank you so much, Jupers. Ayan, nagdikit kay Kwang Hei. Kayo para ma-shoutout ko kayo. Ayan. You're welcome po, host. Ayan. Thank you so much, Jupers. Ang bait naman ni Jupers. Ayan ni Jupers. Dinikita mo yung si Mr. Dimdim kanina. Dikitan mo yung si Mr. Dimdim ba? Nagla-live stream yun tuwing gabi. Pumupunta kami kasi ang pupunta doon, pag naka-live siya, ang pupunta doon kay kang Mr. Dimdim. Ipi-play all kayo, kaya huwag kayong mag-ano kay Mr. Dimdim. May pa-price yun, mga WH. I-play all yan sa pupunta ng ano ba? Sa pupunta sa kanyang live stream, mag-drop lang kayo ng link doon. Ayun, ipi-play kayo ng Mr. Dimdim. Kaya, nawala na yung ni Mr. Dimdim. Pinalitan ko pa kay Kwang Hei. Ayan, Roldan Argalon, my friend Kwang Hei. Jupers is already done to your house, my friend Kwang Hei. My friend Kwang Hei, Jupers TV Vlog, Jupers Vlog TV is already done to your house, my friend Kwang Hei. Ayan. Thank you so much, Jupers. Magbalik yan si Kwang Hei sa'yo. Basta magbakas kayo, ha? Huwag nyo kalimutan, magdikit kayo, magbakas na lang kayo para sure talaga ang balik. Kasi i-check kasi nila yung mga yung mga comments doon. Kagaya ko, pag
naka-live stream ako, tapos may bago dyan dumating, i-check ko yan kung sino ang nagbakas. Kasi yung may iba kasing bago, hindi ko pa nadikit. Kagaya ngayon, sa mga bago dyan, mamaya ko na magbalik sa kanila. Mamaya na ako magbalik. Ano, kabila. Ang pamilat ay nako. Roll down thumbs up. Ayan, roll down thumbs up down from Knuckles TV. My friend, thank you so much, my friend. Sa gustong ayan. Jupers Vlog TV, OTW po from Reynaldo. Ayan. Kwangi Knuckles TV, done to you. Thank you. Thank you sa pagpunta niyo sa bahay ni ni my friend Kwanghe. Mabait yan siya. Oy, supportive yan siya. Sa didikit kay Kwanghe, no? Alam niyo si Kwanghe, pag manot niya kayo, ikalimbang nyo kahit ikalimbang yung nagbalik si Kwanghe sa inyo ba, tapos nag-LS kayo, idikit niya yung mga bananas niya. Supportive yan si Kwanghe. Kaya dikitan nyo guys. Ayan, saan na ba ako? Elmer Adams, Kwanghe Knuckles TV, down to you, friend. Thank you. Ayan, my friend Kwanghe, are you still there? My friend Elmer Adams, it's already down to your house, my friend. Please connect, my friend. Okay, thank you, my friend. Ayan, Elmer Adams, nagbaba ng kanyang bahay. Uy, salamat sa dumikit kay, Mr. Kwanghe, ha? Thank you so much. Ayan. Kwanghe Knuckles TV, thumbs up dan sa'yo, dating dikit na po. Ayan, from Roldan. Ayan, Maris Fulpak na po host. Thank you. Ayan, itambay ran ako ni Guapa kay work mode. Agoy, salamat. May galab shout out, Madam Jasmine. Thank you for playing and thank you for sharing my LS. Thank you so much, my friend Jasmine Corey. Thank you for playing my videos. Ayan, si Ma'am Jasmine. Ma'am Jasmine, magbaba ka ng bahay mo, be. Padikitan natin, be. Isunod kita kay Kwanghe. Okay, Madam Jasmine. Jasmine is a nice person. It's it's a beautiful person. It's a very pretty person. Jasmine Corey. One of my friend, monetized channel. Ayun, bahala na kayo dyan. Mega love shout out, Maxine Videos, thumbs up din po. Ayan. Salamat sa patamsak mo dyan, kapatid. Ayan. Ayan, Reynaldo Jr., Jupers Vlog, Jupers Vlog TV. Dan na po, kapatid. 97 mo ako, idol, from Reynaldo. Ayan, Maxine, bigyan kita ng jacket, ha? Antay-antay lang, ha? Kasi you know na. Ayan, Kwanghe Nicole, anyong sa'yo. Ayan, from Jasmine, anyong. My friend, thank you. You're welcome, my friend Kwanghe. You're always welcome, my friend. You're a good person, my friend. Thank you so much. Ayan, saan na ba ako? Ayan, Maxine, mag-comment ka na. May jacket ka na, kapatid Maxine. Ayan, mag-comment ka na, magbaba ka na yung bahay. Guys, paalala lang si host, ha? Huwag kayong magbaba ng LS dito, ha? Kasi Maurice Vlog, Silis Manalo, dan si you, ayan. Huwag kayong gagamit ng caps lock, ha? Kasi daw yung bawal daw yung caps lock, guys. Yung mga caps lock na bawal daw. Ayan, Nicole, police support na po, host, Jupers Vlog, thank you so much. Ayan, my friend Kwanghe, Jupers is already done to you. Ayan, thank you so much, my friend. Huwag kayong mag-alala, si Kwanghe, nagbabalik din yan siya, guys. Ayan, salamat sa inyo. Ayan. Ay, bukas, mag-promote na lang ako ng channel, oy. No? Para sigurado, dumikit talaga yung mga ganun. Bukas yan yung ko, pakulo ko. Na lang ako, ano ba yan? Paangat challenge, correct. Ayan. Jupers, salamat ng marami kayo dyan, Jupers, ha? Thank you for your support to Kwanghe. Ayan, si Maxine Videos, Reynaldo Dan, pabalik po, sabi ni Maxine, nagbaba ng bahay si Maxine. Maxine, paano ako kay Kwanghe, di? Padikit naman kay Kwanghe. My friend Maxine,
Padikit ako kay Kwang Hei. Andyan sa itaas. Andyan, nakapin si Kwang Hei sa itaas. Ayan, dikitan niyo yan si Kwang Hei. Isang legit friend ko yan from Korea. Nagbabalik yan siya. Marami yan siyang bananas na naghahabol ng bananas. Parang 5 yung bananas ni Kwang Hei. Kaya dikitan niyo yan si Kwang Hei, guys. Ayan. Dikit-dikit kay Kwang Hei. Nagla-live din si Kwang Hei. Kulang na. Anong kulang? Jupers Vlog? Anong kulang, my friend? Ito si Jupers, oy. Anong kulang? Kulang. Ay, kulang ka ng banana, Jupers? Kulang ka ba ng O, ayan si Kwang Heo. Sabihin ko mamaya ha, pag andyan yan. Bibigyan ka ng maraming banana. Tapos, idikit ko rin yung banana ko sa iyo ha. Ilista ko na lang yung... Yan ba yung main account mo, Jupers? Kulang na kulang, full pack na po. Jupers yan ba? Banana, idikit ko yan sa iyo ha. Hindi na ako magbakas ha. Mamaya ha, Jupers. Okay, Jupers. Salamat sa yung kabaitan niyo dyan ha, Jupers ha. Ibaba ko rin yung ko ba. Ayan. Next viewpoint. Hala, hindi na ako nakadalag. Nag-i-LS ka pa ba, kapatid? Next viewpoint. Mega love shout out to you. Ayan, tamsa ko. Salamat sa patamsa. My friend Kwang Hei, Jupers is already down to your house, my friend Kwang Hei. Please support to Jupers Vlog TV because he already down to your house, my friend Kwang Hei. Thank you so much, my friend Kwang Hei. Ayan. Ayan. Maxine, thumbs up, done. Sabi, Maxine, tapos na daw si Kwang Hei sa'yo. Magbabalik yan si Kwang Hei. Ayan, yung connection ko, guys. Sana hindi naman sumama yung panahon. Ay, nawala-wala yung connection ko ba. Maxine, thumbs up, done. My friend Kwang Hei, Jupiter's vlog is already done to your house. Can you please send bananas? Send a banana. Ayan, si Mixed Viewpoint, please watch inspirational quotes from Mixed Viewpoint. Nag-ELS ka pa ba? Hindi, parang hindi na ako nakadala sa iyo ba? Ayan, Reynaldo, pabalik na lang from Maxine Vlog. Ayan, Maxine, tapos na si Kwang Hei sa'yo. Andyan yung link niya sa itaas, si Mr. Kwang Hei Park. Ayan, si Kwang Hei Nako TV. Please connect, guys. Sa hindi pa kadikit ni Kwang Hei TV, andyan yung niya, yung niya, link niya, nasa itaas. Please connect, guys, to Kwang Hei. Ayan. Ayan, nagbaba din ng bahay si Mixed Viewpoint. Ayan. Ayan, Mixed Viewpoint. Swap your link moderately lang, kapatid, ha? Para hindi matabunan yung iba nating mga kapatid dyan. Okay? Ayan. Saan na ba akit? Ayan, Mixed Viewpoint. Padikit naman ako kay Kwang Hei, nasa itaas. Ayan. Mixed Viewpoint, dan pabalik from Maxine Videos. Ayan. Maxine, tapos na daw si Kwang Hei Park sa'yo. Ayan, yung link niya nasa itaas. Heidi Hulom, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Maxine Videos, dan sa'yo, pasukli, salamat. Ayan, be a legit here, guys. Be a legit, okay? Please connect to each other and be a legit, okay? Thank you, mga palangga. Ayan, sa hindi pa nakatamsak kayo, patamsak po. Ayan, Jupiter's Vlog. Tapos ko na pala ito nabasa. Please connect to each other, mga palangga, ha? Ayan, si Kwang Hei Park. Dikitan nyo yan, si Kwang Hei. Dahil na yung mga monetized channel dyan. Ayan, si Kwang Hei, nagpapalipad yan. Basta maging maging close na kayo. Nagpapalipad yan, si Kwang Hei Park. Ayan. Marie, pabalik po from Maxine. Maxine, house Maxine. Please connect to Kwang Hei Park. Ayan, Kwang Hei Nako TV.
Ayan. Maxine, kapatid Maxine, si Kwang Hei daw, ayan, kanina pa yan, pabalik-balik si Kwang Hei, nag-mention ng kanya, sa iyong pangalan, na po daw si Kwang Hei sa'yo, kaya balikan mo yung kapatid. Magbalikan kayo dyan, magsuklian. Ayan, nagalag shoutout sa aking mga idol dyan, na laging nanonood. Ayan, thank you so much. Ayan, saan ba ako? Ayan, Heidi down sa iyo. My friend, Maxine, tapos na daw si Kwang Hei sa'yo, pabalik na lang kay Kwang Hei kapatid. Kanina ka pa niya na-mention. Ayan yung link niya, nasa itaas si Kwang Hei part. Pabalik na lang Maxine Videos ha. Salamat Maxine. Ayan. Maxine Videos, Heidi Taxi, ayan. Si Kwang Hei Nicole at saka si Nicole Taxi at si ano ba yung isa? Isa lang yan, lang din yan, si Kwang Hei lang din yan. Isang supportive napaka-supportive na kaibigan from Korea, si Kwang Hei Park. Kaya dikitan nyo yan guys, andyan sa itaas na kapin. Okay guys, please connect to Mr. Kwang Hei Nakol TV. Ayan yung link niya sa itaas na kapin. Ayan, kung hindi pa nakadikit kay Sir Kwang Hei, pa-support ako guys ha. Ayan, Heidi Pulpak na po kita from Jupers Vlog. Hoy, balikan niyo yan si Jupers. Sa kawawa ito si Jupers. Oy, kasi pa ito nag-request. Ayan, Pulpak na po. Ha? Kailangan maguna ko nila kay trabaho, manggod ko niya. Ako na, dito. Ayan, Elmer Adams, ang baba na kanyang bahay. Ayan, si Maxine Video. Ayan. Thank you, my friend Maxine, ha? Binalikan ng si Kwang Hei. Kanina po yan si shoutout na ulit mo. Thank you so much, Maxine. Kwang Hei Dan, ayan. Mr. Kwang Hei, our friend Maxine is already done. See you, my friend Kwang Hei. Thank you so much. Ayan, Roldan Argalo, nagbaba na kanyang bahay. Maxine Videos, Dan Full Pack po. Ayan, sabi ni Roldan. Ayan, magbalikan kayo guys ha. Ayan, Elmer Adams, nagbaba ng kanyang bahay. Jupers Vlog, bahay mo. Jupers, magbaba ka ng bahay mo, Jupers. Ayan, Jupers, magbaba ka ng bahay mo. Sabi ni Heidi Bolong, kasi balikan ka niya. Kaya ibaba mo yung sarorin mo dyan. Okay, sa hindi pa nakadikit kay Kwang Hei, padikit ako kasi iligda na naman ako. Ayan, JDV. Ayan, ilis ako si Sir JDV diha di. Ha? Dito lang sa kamatulog, gusto ko nag-LS pa man ko. Gusto ko. Ayan guys, ano ba ako? Ayan, nagbaba na ng bahay si Jupers. Thank you so much ha, mga guys. Be aligit dito, mga langga ha. Be aligit. Oh my God, si Ani, may galap shout out sa UCC. Good morning. Good afternoon naman, good morning ba? Asa ba oras? Ano Salisi? Anong oras pa ba sa inyo? Ay, good morning pa ba ngayon? Ayan, may galap shout out sa UCC. You can drop your link, my friend Salisi. Ayan. Next Viewpoint, Maxine Videos, dan na sa sukli. Sabi ni Next Viewpoint. Ayan, Jupers Vlog TV, dan sa'yo sukli. Salamat from Heidi Boom. Salamat sa pagsuklian niyo dyan guys ha. Ayan, video talaga kayo, nagsuklian, naglaglaban. Okay, maraming salamat sa inyo. Ayan, saan ba ako? Please watch inspirational quotes from Next Viewpoint. Ayan, nagbaba ng bahay, maglalaban kayo dyan guys. Salamat po from Jupers. Ayan. Ayan, si Heidi Bolong, nagbaba ng kanyang bahay. Jupers Dan po, pabalik from Maxine Videos. Ayan, nagbaba ng bahay. Salamat po. Laging nagsasalamat ito si Jupers ba? Pag may dumikit, nagpapasalamat talaga. Ang bait naman ito si Jupers. Ay, alam mo, yung words na salamat, no? Ay, parang ano natin sa mga Pilipino ba, no? Ayan, 6:46 a.m.
Padito, beauty po. Salisi. Sorry kayo, salisi. Asa gani karang salisi? Agoy, Diyos, nagtinanga, manggod ba? Saan gani karang salisi? Ayan, si Maxine Videos, nagbaba ng kanyang bahay. Thank you, my friend. Uy, Heidi Hulong, salamat sa pagdikit mo sa Nakol Taxi Bagdi. Nandyan yan sa itaas, oh, nakapin, naka-highlight sa blue, sa comment section. Nandyan yung link ni Kwang Hei Park. Ayan, si Nakol TV. Isa lang yan din, si Kwang Hei Nakol TV. At si Nakol TV, ay ano ba yung link, ay ano ba yung ano niya, oy? Isa lang yan, pindutin mo lang yan nasa itaas, color blue, naka-highlight. Ayan, pindutin mo yan kapatid Heidi. Yan yung bahay ni Kwang Hei Park. Ayan. Maxine Videos, pasukli, sabi ni Roldan. Okay, Maxine. Maghintay lang kayo guys ha. Host, I am up. Okay, my friend Kwang Hei. Thank you so much for coming to my live stream. Thank you for your support, my friend Kwang Hei. I love you, my friend. Goodbye. Take good care and drive safe, my friend, ha, Kwang Hei. Drive safe, okay? I love you, my friend Opa. Thank you so much. Thank you so much, my friend. Thank you so much. Ayan. Out na daw si Kwang Hei. Ayan. Yan na po. Roldan. Ayan. Please watch inspirational quotes from Mixed Viewpoint. Ayan. Magmahalan kayo dyan mga palangga, ha? Kaya hindi pa nakatamsak kayo, patamsak naman ako at sa bago pa dito, paano naman ako, purpog ako patuslok. Ayan, kalimbang all kung pwede. Ayan, I have to get ready for my work. Okay, my friend. Take good care, my friend, ha? Have a nice day to you, my friend Kwang Hei. Thank you so much for your support, my friend Kwang Hei. Drive safety, my friend, okay? I love you, my friend. Opa. Thank you so much. Ayan, bye-bye. Ayan. Maxine Video, done to you from Maurice Vlog. Ang suking tigpaminaw ni host na si Maurice Vlog. Ayan. Salamat mga guys ha. Padikitan ko din ito kay Sir GDB. Ayan, itong binaba ni host. Padikitan. Nakol TV done to you kalimbang all. Uy, salamat sa pagkalimbang all mo diha, Madam Heidi ha. Ay, tapos na pala sa'yo si Kwang Hei na. Kwang Hei! I love you, my friend Kwang Hei. Hindi ko maintindihan yung ano mo, oy. Bye-bye, my friend. Take good care. Drive safety, my friend. Drive safety. Eyes on the road, my friend. Eyes on the road, okay? Goodbye, my friend. Have a nice day to you, my friend Kwang Hei. Thank you so much. Ayan, maraming heart. Thank you so much. Down sa Hagnida. Ano ba? Tama ba yung sinabi ko? My friend Kwang Hei, I love you. Bye-bye. See on eyes on the road, my friend. Drive safety. Eyes on the road. No, so good ko ay. Okay, my friend, thank you. Thank you so much. Okay. Ayan. Mixed viewpoint, OTW kayo from Heidi Holom. Ayan. Maglablaban kayo dyan, guys, ha? Maglablaban lang kayo, ha? Walang tigil ang lablaban natin dito, oy. Hanggat may signal pa ako. Hanggat may signal. Ayan. Hanggat may signal pa si host, lalaban pa din ako. Pag mawala na ito, patay. Tumba na talaga ang on. Ayan. Guys, padikitan ko din ito si si Sir GDB. Ibaba ko dito yung bahay ni Sir GDB. Ayan, magmahalan kayo dyan mga palangga, ha? Magmahalan na kayo. Ibaba ko itong bahay ni Sir GDB ba? Kasi piniplay dahil niya ako doon, oy. Mahiya naman ako, hindi ako magsukli sa kanyang tulong, oy.
I-send ko itong kuan, papadikitan ko si Sir GBB. Basta mag-ano lang kayo doon. Ayan, mixed viewpoint. Full pack na po, host. Salamat sa Jupert. Okay, mixed viewpoint. Tapos na daw si Jupert sa'yo. Pabalik na lang po, ha? Be a legit here, guys, ha? Be a legit. Tayo lang ang magtutulungan dito. Kaya, kailangan tayong... Hoy, salisian. Si kapatid salisi ba? Magbaba ka ng bahay mo dyan, di? Ayan. This is for kids. Disconnect. Connect. Comment. Ayan. Guys, may binaba akong bahay dyan ba? Si Sir GDB channel, ano yan? Isang monetized channel at tinutulungan tinutulungan si host na i-play yung video ko para makamit natin yung WH ko. Pero wala man ako matulong sa kanya. Oy, kaya ito naman tulong ko sa kanya, guys. Guys, padikit ako. So, hindi pa kadikit kay Sir GDB. Baka naman dyan. Pasuyo naman ako, guys, kay Sir GDB. Mag-hashtag lang kayo doon na Bian Marie para masuklian kayo ni Sir GDB, ha? Guys, padikit naman ako kay Sir GDB, ha? Maraming salamat, host. Ayan, nagbaba na ng bahay si Salisi. Salisi ba? Okay po. Salamat, Salisi. Mag-hashtag Jen Marie ka na lang doon, Salisi, ha? Sa pupunta kay Sir GDB channel, hashtag Jen Marie na lang po. Tinutulungan kasi ako sa WH ko. Ay, nag-play niya ng agay. Kaya nahiya naman ako. Wala naman ako maisukli. Kasi syempre, alam niyo na kung bakit. Kaya maraming salamat talaga sa pupunta dyan sa bahay ni Sir GDB. Salamat, tayo na. Libot ang cellphone na. Ichot, sa ito kajut kay kuya. Ay, kajut lang man kay mag-load naman ka. Ayan. Salamat. Padalaw ako sa bahay ni Sir GDB channel. Andyan sa comment section. Naka-highlight dyan sa comment section, color blue. Padikit ako kay Sir GDB, tapos mag-hashtag na lang kayo kay Bian Marie. Okay, guys. Salamat po sa inyong lahat, sa inyong suporta, ha? Nahiya kasi ako tinutulungan ako, tapos ako wala maitulong. Magbabalik din yan si Sir GDB. Legit yan si Sir GDB. Mabait na tao. Saan ba yun si Sir GDB? Taiwan ba yun? Nakalimutan ko ba kung saan siya, Saan ba yun si Sir GDB? Taiwan ba yun? Nakalimutan ko ba kung saan siya, Ayan, Roldan Argalodan sa'yo. Salamat. Totoo po ba yun? Bilhan. Yung coins, nakita mo yung coins? Yung coins yan kay Sir Roldan ba, no? Baka totoo yan ba? Marami man sana akong ganun na mga pera. Oy, sinapon naman lang ng mga kabataan namin dito, Ditigam sa ang mga kalulalulahan ba sa una. Dan dikit sa binaba mo, salamat. Nag-hashtag ka doon, Madam Heidi. Piniplay niya yung video ko ba niya? Wala man ako isukli. Kaya yan na lang isukli ko sa kanya. Ipadikit. Huwag kayo mag-alala, Isang mga kadaghan lumahot. I-chat mo yan si I-chat mo yan ba? Sige lang, shout out, Belly Jackson Vlog. Thank you for coming to my live stream, Belly Jackson, ha? Salamat kayo, kapatid Belly Jackson. Belly Jackson sa akin. Shout out kayo, Belly Jackson. Thank you for coming. Huwag ka na mag-English, ha, Belly Jackson. Hirapan ako sa'yo. Alam niyo naman, jogo si host. Ay, nako. Kanina pa ako mag-English. Tapos, nakakabitan lang. Ayan. Mom, yes, sabi ni Belly Jackson. Hanggang nag-shout out kay Belly Jackson, ha? JDV, full pack na po. Salamat, Jupers. Si Jupers, ibigay ko talaga lahat yung sabi. Ang bait naman, Jupers. Lahat ng binaba ko ba, pinupuntahan mo. Salamat kayo, Jupers, ha? Dagang salamat doon. Ibigay ko talaga yung ko sa iyo, ha? Yung banana ko ba? Jupers. Bigyan ng banana yan. Huwag kayo mag-alala, ha? Yan binaba ko na link, ha?
ano yan sila ha, magbabalik yan sa yung mga kapatid. Basta, lagay na lang kaya doon, na hashtag yan, Marie. Naawa ako sa sarili ko kasi wala akong matulong sa kanila tapos ako tinutulungan nilang mag-play. Ayun, salamat ha sa pupunta dyan. Ayan. Di ako nag-hashtag ako lang butang. Huwag na lang, Madam Heidi, huwag mo na lang lagyan. Oy, huwag mo lang butangan. Okay lang, madam. Maya, magod ako, madam. Ay. Yow, mega love. Shout out to you, Yow channel. Thank you for coming. Mega love. Oh, Yow. Sabihin ako sa'yo, Yow ba? Nag-chat yung asawa mo sa akin ba? Nag-chat yung asawa mo sa akin. Nagtanong kung na-open mo daw yung ginamit mo na-open mo ba daw? Sabi ko, hindi ko alam kasi hindi pumupunta siya sa akin. Pasensya na yaw ha, yun lang sinabi ko yan, hindi ko na siya anuhan. Ang guyaw, may ilag chat at sa yaw, ayan. Nag-chat yung mo, palalabs mo sa akin, nagtanong. Ayan, saan na ba ako? Heidi Holom, ayan. Totoo po, bibilhin ko mayroon pa. Hoy, Heidi Holom, sabi ni Roldan, totoo ba, bilhin? Hey, bakit? Nag-collection ka ba dyan? Nag-collection ka ba ng ganyan ng mga pera? Roldan? Hala, uy, nag-collection ka pala niyan mga yan kapatid. Uy, Heidi, ibenta mo na yan. Ayan, ibenta mo na yan sa kay roll down yung mga coin. 2K, agoy. Ang laki na niya ng 2K, oy. Ayan, ako na gibutangan sa inyo. Ma'am Heidi, nahiya na ako. Okay lang yun, Ma'am Heidi, oy. Gusto ko kasi mag-hashtag kasi doon ba kasi para malaman din ni Sir GDB, ni Sir GDB na tumutulong din ako sa kanya, oy. Di ba? Ayan. Hala, totoo daw, host, bilhin niya. Oo! Uy, Roldan, ibaba mo yung dyan, yung pangalan ay yung FB account mo para mapuntahan, malaman din ni Sir, ni Ma'am Heidi kung saan na Heidi Hulong, collector kasi ako ng mga lumang barya. Ayan. Uy, Heidi Hulong, ibinta na yan para magkapera ka na kapatid. Ayan, saan ba ko? Luto ay salada. Sa province, dami Roldan, agoy. Pagkapera ka na yan sa kapatid Heidi, huwag ka na pagkumpit-kumpit pa. Binta mo na yan. Ayan, Jopers, nagbaba. Uy, dikitan niyo yan si Jopers. Oh, nagbabalik yan si Jopers ba? Ayan, sa lahat. Uy, sa hindi pa ka Ay, guys, paano lang paunigay? Pa-please naman ako, guys, Yung binaba ko na channel, si Sir JDB channel. Pa-connect ako, guys. Patamsak ako at sa bago pa lang kay Sir GDB, patamsak ako. Mega love shout out, Jemai's Vlog. Tamsak na ate. Salamat sa patamsak mo dyan, kapatid Jemai. Thank you for coming to my live stream, Jemai. Ayan, si kapatid Jemai. Nakapasok. Night sa party, makaay si Jemai. Ay, arigato, Jemai na. Ayan. Wala diri host. Ay, saan pala sa province pala? Saan province mo, Heidi Hulom? Yo! Yo and the club! Ayan, thank you so much. Ayan, Heidi Hulong, collector. Ayan, nabasa ko na pala yan. Salamat guys ha, sa inyong suporta. Ayan, mag-isdaan kayo. Tuloy-tuloy lang ang isdaan. Ayan. Haha, uy, dami sana province namin. Uy, ibenta mo lang yan. Uy, kayo ba? Mag-transaction kayo yung mga ganun ba? Ganun. Lady ko host, ako taga Lady, Bisaya ang pag-isda sa mga kuanjo, ang mga kanila. Kuya Yaw, sabi ni Jayman's Club. Ayan, Heidi. Ibinta mo na yan, madam. Oy, para magkapira ka na. Gitog na, mga kuwi, consist lang di. Gitog na ako, paano? Ay, ayan. Ayan, ibinta. Ibinta mo na yung barya mo dyan kapatid para magkapera ka na. Ayan, salamat sa mga kapatid ko dyan, ng mga palangga ko. Sumama naman yung panahon, oy. Para saan ka lilipat kapatid Heidi?
Ay, very supportive talaga ito si kapatid Heidi, oy. Saan kayo lilipat? Lilipat pa naman siya, di ba Tagalog kayo? Jemai's Vlog, thank you so much, Madam Jemai. Yung sisi kong mabait. Sino yung ano? Unsa na host? Basta. Dili siya Keng. Marami akong stop face ba? Ano, dala ko galing sa ano sa Japan. Doon kasi sa Japan, mura lang yung mga stop toys. Almost, basta marami na akong stop toys. Uy, halos ano? Salisi! Ayan! Jayma's Vlog from Salisi, Ani. Ayan. Marami akong dala galing sa Japan ba? Mga stop toys. Hindi kasi yung anak ko na amoy. Stop toys. Agay! Agay! Agoy, IIHQ Vlog, mega love shout out to you, my friend. Ay, ang pamilat natin diha na side. Nahugasan ng babadang ay. Agoy, nagpahulaman na siya, oh. Agoy, tamsak, naulahin, ang madam ay. Hoy, pangyaw, agoy. Hello, pangyaw, Gemay. Ayan, sabi ni IIHQ Vlog. At isali si Ani from Gemma's Vlog. Si Jupers nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ate Ay from Gemay. Sabi ang mga pamilya sila. Oh, nagsibig hi. Hi, Gemmay's Vlog. Shout out from Heidi Hulum. Ayan, yung mga pamilya natin yan. Ayan, thank you ng marami mga madam. Hello, Salisi. Ayan, from IIHQ Vlog. Thank you so much, Madam II, for dropping by in my house, in my everything, in my pamilya. Okay. Abi na ko, og bata. Oy, parang bata ba, no? Maraming maliit ang mga stop toys dito, eh. Ayan. I love you na lang, ay. Gemma's Vlog. Hello from Roldan Argalon. Ayan, nakakilala yung mga supporters na. Alright, agay, thumbs up na, no? Shout out sa mga biskat din hinahouse. Agay, mega love shout out. Aurea, TY Vlog. Ang kahirap ng basahin di. Ay, bigyan kita ng jacket, ha? Shout out sa mga Bisaya. Agay, ang mga Bisaya lang sa God. Shout out, mga Bisaya. Di na, kadyot ng recharge sa akong cellphone ba? The rolling in the deep, man akong signal, eh. Ayan. TY Vlogs, may jacket ka na, kapatid. Ayan, magdikitan kayo dyan, mga kapatid, ha. Ano ko lang yung ano ko ba, cellphone ko. Ayan. Heidi, taga-asan ka? Taga-Leyte yan. Ayan, Leyte ko, Jemoy's Vlog. Roldan, kamusta kapatid from Jemoy's Vlog? Ayan, nagbaba ng bahay si Jemoy's Vlog, ang aking suking tipaminaw. Ayan, salamat host. Agoy, walang anuman mga kapatid. Salamat sa inyo dahil nandyan kayo, ha? Heidi, Bisaya, Gidkaw, Amiga, Agoy, naghinilongga na po ni si, ano ba, si Jimay ba? Jimay, Agoy, halong kamanda Jimay, ha? Ayan, salamat host. Ayan, Heidi, Bisaya, good ka, agad. Tapos na pala ko yan, si Jimay Vlog, di mga palangga, ha? Jayma's Vlog, okay lang, ikaw, from Roldan Argalon. Oo, Bisayang na ko, Jaymay. ayan, lumayas na yung mga kapatid natin mga agay. Kamusta yung mga papilat ni Jan? Isa mga anak. Sige, saan mo? Isa yung lutuan. Luto. Pato na lang. Puan. IIHK, agay pamilat na to diha, madam. Madam Ai, ang pamilat natin dyan na side. Thank you, Madam Ai, for your support, Madam Ai, ha? Nag-love shout out, Madam Ai.
Ay gato, baho kag boto. Madam ay. Sir GDB, agoy, salamat sa padad. Hoy, kung hindi pa nakadikit kay Sir GDB, padikit naman, oy, palagay na lang kayo doon. Hashtag yan, Marie. Okay, guys. Thank you so much. Ha. Madam Ay, salamat, Madam Ay, ha? Sa didikit kay Sir GDB, andyan sa itaas, nakapin, guys. Padikit ako, mag-hashtag kay Jen Marie. Yan, parang wala akong maligya. Dili ko ano eh. Tag 5 na lang. Madam Ay. Dikit na po kami. Ayan, sa Lizzie Girl. Thank you. Ayan. Nasa Puyatos din yan si ano ay, si Sir GDB at saka ano yung team nila ay. Salamat po tawon sa LS na ko. Ginagwap agoy. Gainagwapang agoy. Wala ano man, madam, oy, maliit na bagay. Oy, napasalamat kung sa kinain ka pa diha. Hatag sa imong gugmag mga panalangin diha. Unya, atong pamilya tinaluga ka na nimo. Ay, nako. Lain na parang panahon ba man, di ni mawala akong LSI. Viewers. Gani. Samok ting sa. Pagtarang mo di marami. My vlog, full pack na po kita from Jupers. Ayan, balikan niyo yan si Jupers kaysa. Ang sipag mandikit ni Jupers ay. Salamat sa iyo, Jupers, ha? Maraming salamat, Jupers. Ayan, Jemai's vlog, dan sa'yo. Laki na pala bahay mo. Di na ako nagbakas, kalimbang all. Ayan, is Jemai. Ayan, maraming nagda-dance sa'yo. Pabalik na lang sa'yo. At agoy-agoy. Agoy-agoy akong signal. Sagot lang akong signal. Agoy-agoy. Agoy-agoy, kinsi nituwad nimo kay atong sukaran. Sana po ko'y tuwad. Agoy, may galap shout out. Sa tuwad. Oy. Ano ba ito? LS yun ako. Nandiyo mo tuwad. I don't know why. And I don't know why. Bakit nila ako tinutuwaran? Pila akong tuwad. Hindi ko makita. In the way. At tuon sa anak ko, be. Nood na ako sa inyo habang nag-aaral. Salisi, ay, salamat sa iyo ha, kapatid. You're welcome po, host. Ang sipag mo talaga, Jupers. Baba kayo ng bahay nyo, guys. Ayan, Madam Gemma, maraming nagdadan sa iyo, si Madam Heidi Holom at saka si Jupers, sikat ka na host, kaya sila tumutuwad. Uy, every day talaga pag mag-LS ako, ilang tuwad ba? Tingnan ko muna, na-issue ako sa tuwad. Na-issue ako sa tuwad. Ay, agad. Tuwad talaga isa ay. Every LS ko talaga, may tuwad. Ay, pagkakuli na rin, may dalap siya pa sa tuwad. Hindi na daw ako. Bahala ang tumuwad sila. Tuwad lang kamo diha. Tuwad lang naman ate. Isang tuwad. Oo, alam mo, Jemai, everyday gid talaga mag-LS ako, may isang tuwad. Alam ko, isang tao lang din yung tumutuwad sa akin. Sige lang, okay lang yan. Durable pa rin ako. Ba't kaya magtutuwad sila sa akin? Wala naman akong ginagawang masama. Di atay ko dasay. Hello sis! Vanessa Lini, salamat sa pagbalik-balik mo dyan, madam, ha? Hello, Madam Vanessa. Uy, inabaya kita. Nabasa mo yun, Madam Vanessa? Na-add kita sa ano ba? Hindi ako napaalam. Akala ko kasi isa ka din sa doon, nagmagpa-add ka doon sa sa GC. Salamat sa tumuwad. Lagi akong may tuwad. Naglalab shout out sa mga tumuwad dyan. Sa magtuwad sa akin. Everyday talaga yan. Pag mag-LS ako. Now ako nakabalik mo inaasikaso. Madam Vanessa, naglalab shout out. Okay lang, madam. Salamat, busy kayo. Pumunta pa rin kayo dito sa aking LS. Na-shout out talaga sa tumuwad. Ay, nako. I love you na lang, kapatid. Ay, nako. I love you na lang. Everyday talaga pag mag-LS ako, may tuwad ako isa.
I love you na lang talaga sa tumuwan, ay. Sige lang, okay lang yan. Pasiwa, siguro ni mo na isugta moong gituwad ka kay para di naka iter bahala sila ituwad pa more sa Tibor. Ay, di hulong dan si you from Maris Vlog. Ayan si Ma'am Vanessa. Di kita nyo yan si Ma'am Vanessa. Nag-LS niya si Madam Vanessa. Nag-LS niya siya, guys. Ayan, ibaba ko yung kung ano Madam kung ano niya. Okay, busy pa akong kami. Kajot lang, ha? Lubat, magot ko, eh. Guys, nagbaba ako kang ano ba, ayan o, kay Leia. Uy, inahan, kanunay pa na. Ay, na ba ako, ay? Miguel, shout out di ati Nor. Uy, tamsak na lang ta. Salamat sa tamsak mo di ati Nor. Ay, na ba ko, eh? Roldan, ayan, tapos na si Ma'am Vanessa sa'yo, tamsak na lang ba, inahan. From ay, ayan. Dito guys, tuwad lang, sapat na. Miguel, shout out. Uy, ati Nor, issue na pod ko, may tuwad na naman ako isa. Sino kaya yan, no? Ano po? Kapa-F, kapamilat na 5. Hello po ulit. Ayan, Reynaldo. Thank you for coming back. Shout out po to all. Ayan, mega love shout out. Ayan, si Madam Vanessa. Madam Vanessa, si Nordica Praja. Dikitan nyo yan, guys. Yes, anak. Ang sabi niya, Sinor. Hello po ulit. Ayan. Salamat sa pagdikit, Jupers Vlog. Kung si Jupers ba, ang bait talaga ni Jupers. Ay, kanina pa, dikit man dikit. Iwan ko lang kung may nagbabalik. Basta iwan ko lang kung may nagbabalik sa kanya. Awa ako. Ayan. Norlica Praja, dan po, pabalik from Vanessa. Ayan. Uy, kapait ba anak mo? Nawang dari, uy, katama ko anak. Kini, puputing hayaya. Anak na lang, bahala na na. Asa naman po, ayan. Norlica Praja, asa na ba po? Sabi ko sa'yo, isa lang yan, araw-araw tutuwad siya. Oo. Bakit naman ganun? Ay, araw-araw talaga may tuwad ako. Tinutuwahan ko. Ay, mega love shout out na sa tuwad. I love you na lang sa tago, guys. Okay lang, magmuto na. Boy, ang aso pala. Maya na kita balikan Jupers Vlog from I. Isa ka na lang dito dun Marie. Isa na lang tabi ha. Asa naman po eh. Ayan. Maya na kita balikan Jupers Vlog ha. Ayan, painitin yung guys from IIHQ Vlog. IIHQ Vlog, OTW po. Heidi, nasuklian na kita from Gemini. Norlita, pulpak na po kita from Jupers. Ayan, thank you so much, Madam Heidi Hulong. Thank you so much. Ako, supportive ba ni Madam Heidi? Ayan, si Jupers, nagbaba ng kanyang bahay. Sabihin mo sa kanya, dalhin niya lahat ng kamag-anakan niya para tutuwad. Ay, I love you na lang talaga sa tumuwad, ha? Okay lang yun, ay. Everyday talaga, pag mag-LS ako, may tuwad, isa. Isa lang naman, pero okay lang yan, ay. I love you na lang sa tago, ha? Okay. At Tinar, I love you na lang sa tago. Ayan, Reynaldo Jr., IIHQ Vlog. Idol, dan na po daw si Reynaldo kayo, Madam Ai. James Vlog, OTW na po. Pag nila ko, dogi mo ha, Chloe? Oo, okay na na, Chloe. Ayan, James Vlog, dan na po, sabi ni Reynaldo. Si Felicia, Ani, ang aking kapatid maganda. Natawa siya dahil sa tuwan. Ay, nako, I love you na lang sa tumuwad. Ayan, Reynaldo Jr., Mona, dikit na po ako sa iyo. Kanina nabalikan mo na po ba ako? Salamat po. From Vanessa, ayan, madikitan kayo dyan sa Langgahab. Ayan, saan na ba ako? Para dumik, aga.
Sa dumikit sa akin book, pabakas na lang tungkol sa video para masuklian ko po kayo. Please wag po tayo dikit panghangin lang kasi lalagasin niya ni Digong. Ilolo pa na. Mahalin natin mga langga. Yan. Ano mahalin? Ang tumuwad? Oh, I love you. I love you na lang yun sa tumuwad. I love you to agad. Pababa ng bahay ni CGDB. Nagbaba. Kanina ba itong bahay, di? Naamanggo sa itaas ba? Madam Lolita Pradja? Ayan, oh, nakapin sa itaas. Excuse me. Nakapin na po yung bahay ni Sir GDB at Tinoy. Andyan sa taas. Ayan, naka-blue, naka-highlight. May pumupunta yung kanina pa dyan, pumupunta na doon kay Sir GDB. Ayan. At Tinoy, shout out sa iyo. Ayan. Basta better, tutuwad dyan, langga. Oo, bahala sila kung magbitad-bitiran sila. Oy, shout out na lang yun. Kanina pa yan, Atinor, binaba ko. Ayan. Yung andito yung mga kapatid nating mga supportive, napaka-supportive niyo. Salamat talaga sa inyo guys, ha? Salamat. Hindi na nagluloko yung anak ko ngayon. Sana hindi sumakat na itong staff ko. Ayan. Hindi si better. Basta better. Okay lang yan sila. Better sa kanilang life. Hala sila. Super vlog done with full pack sa'yo. Bro, may team ka na ba sa YT? Baka gusto mo mag-join sa team namin. Ayan, Jupers vlog. Oo, Jupers. Okay, nagdikit ko yung si Jupers. Sana kung tutuwad, walay magbitay. Magbitay. Ay, tamsak agay-agay. Agay-agay, Madam Ay. Salamat sa ulit sa patamsak mo, ha? Salamat po, Jemay. Sabi, uy, Jupert, i-friend request mo din ako dito, be. Uy, Madam Jemay, i-add mo din. Uy, Madam Jemay, di mo ako na-add. Ay, saan ba? Sa Kuyater? Jupert, i-message mo ako dito, Jupert, oh. Isali, di ka napakabuutan man ni Jupert, oh. Ang hilig na ang isda. Hello. Ayan, Madam Agay-Agay. Hello lang ka, Jemay. Ayan, salamat po, Jemay, sa Jupers. Ayan. Ayan yung Facebook account ko, guys. Okay. Sa gustong sasali sa GC, mag-GC din yan si Jemay. Ayan yung Facebook account ko. Comment na kayo doon na gusto nyo sasali sa GC. Ayan. Vanessa Nini, ayan, dana po daw si sa'yo, si Kapatid, Rinaldo, ayan. Dance na ninja naman ko dito. Anak na nilahi naman. Ay, sa Puyaters, Marisa, kita ko nang dito mawisagot. Kana ako lahi mo kun ako nanay mga laing lahi ba? Ay Japanese, ay English. Hinali ko sila kay para magkuanta ba mag-LS ka. Support sila anak ba? Kay para magkuanta ba mag-LS ka. Support sila anak ba? Bahala na sila kung di sila kasabot at tuwa. Sa Timpuyate, nakita kita doon kay Ate Noy. Ayan. Asa na ba? Rinaldo Jr. Monar, thank you so much po from Vanessa. Thank you, Madam Vanessa, sa pagbalik mo, Madam. Ayan. Saan bahay mo, Jupert? Kay atong tuwaron. Uy, nagdikit ko. Yan, kay mo dikit. Ganina, pag si Jupert ay. Si Jupert, ganina pa na. Dikit. Iba ko yung bahay mo. Kuandi. Ganina, pag si Jupert ay. Si Jupert, ganina pa na. Dikit. Ibaba ko yung bahay mo. Kuandi. Ni Madam Leah Papasi.
Ayan guys. Ate Nor, ilisan ako sa si Sir GDB ha. Padikitan ako ni si Leia Papas ha. Piniplay din niya yung ano ko ba. Ayan. Guys, hindi pa nakadikit kay Ma'am Leia Papas. Ayan, binaba ko yung bahay ni Ma'am Leia Papas. Isa din sa tumutulong ni Ho. Padikit naman ako guys. Mag-hashtag lang kayo doon na Bien Marie. Okay. Si Jupers, ayan si Jupers, nagbaba na kanyang bahay. Ay, salamat. Hindi na binuang yung ano ko ngayon. Yung, ano ba yun? Yung connection ko. Yan, sari si Ani, dyan sa iyo, kalimbang sabi ni Heidi Rulo. Ayan. Mas maganda talaga pag kalimbang para hindi talaga malagas. Okay lang ba, Norlisa, kaya di na ko nakareply sa mga post. Basin wala po, si talaga, ito si Marisa. Gusto kong si Paminaw na ako. Ayan. Please guys, please connect to Leia Papas, isang monetized channel at tumutulong din kay host, mag-play ng aking ng aking video. Yan lang po ang maibalik kong sukli sa kanilang tabang sa kanilang tabang, sa kanilang tulong. Ayan guys, please connect to Ma'am Leia Papas. Ayan. Jupers Vlog TV, gusto mo mag-join sa Lamon Squad, Jupers? Shout out sa iyo. Sabi ni Gemma's Vlog, gusto mo ba lang mag-join sa sa Lamon Squad ni Madam Gemma? Uy, Madam Gemma, focus imong Lamon Squad, Madam Gemma, B. Dupo sa jud imong ingnan ba? Ako wala. Kababawa mo si Madam Gemma, ay? Madam Gemma? Ayan. Ayan. Sana ba host? Out na muna ako. Balik na lang ako. Salamat, host. Madam Vanessa, okay, Madam Vanessa, salamat sa imong time kay Tisika. Madam Vanessa, salamat sa iyo, Madam. Thank you so much. Glad Salisi Channel. Hello, Gemma. Ayan, iba naman na. Salisi? Sa'yo ba yan, sis? Iba na naman yan? Iba na naman yan, Salisi. Bigyan ko ba yan ng jacket, Madam Salisi? Alam ko, ikaw din yan ba? Sali ka, host, para happy-happy. Kung isalin nyo naman ako, ay? Isalin nyo ako ba? Ito yung ano ko, yung gani, para ma-happy ako, marami akong kaibigan. Baka marami akong kaibigan, marami din ang magtutuwad sa akin. Ay, nako. Ay, I love you nila sa tuwad dyan. I love you, you love me. Bahala mo. Basta ako, brothers lang. Ay, I love you na lang sa tumuwad. Always, I love you. Tuwad. Ayan, sila may espasyo dilapin niya. Uy, pasali naman ako. Sila si Jemay ito lang. Ito ko si Ong Gisi, ano ba? Invite ko siya. Uy, i-invite ako ba? Ayan, andun sa itaas. Yung itaas, yung ginabak ko ba yun, yung ano ko. Salamat po sa dikit. Lahat ng dumikit, sabi ni Tuwad. Yes, Tuwad is real. I love you na lang sa Tuwad, ha? Madam agay, Madam Ay. Pamilat mo dyan, okay lang ba, Madam Ay? Ate ko yan. Hala, ate mo yan, si Gladys. Hindi ko binagyan ng chocolate. Uy, sorry ha. Shout out sa, may tuwad. Hindi ko alam, Every LS ko, may tuwad talaga, mga palangging, Every LS ko talaga, may tuwad. Pero isa lang, parang isang tao lang yung nagkatuwad sa akin, Pero okay lang, pag happy siya, okay lang. Okay lang yun. Okay lang. Happy kasi siya pag may tuwad ako. Yung mga better sa life, bahala sila. Ayan, sana ba ako? Invite ko siya. Speciality, invite mo din ako. Ay, ako ba? Roldan, bigyan kita ng jacket sa pati Gladys. Ha, bumili. Sorry tayo ha, na Akala ko kasi si Salisi. Pa rin ito. Ikaw, sister ka pala niya. Salamat sa inyong support ka dyan, guys, ha? Kung nag-i-LS ba kayo? Pag ako ba, mag-secret ako para makadala din ako sa inyo, Wait, magkanda bilas na ako.
Ayan, Roldan, nasuklian na kita. Di ako nag-iwan ng bakas from Gemma's Vlog. Ayan. Ate Gladys from Gemma's Vlog. Ayan. Ayan. Yan ang may tuwa. Oh, I love you na lang sa tumuwag. Always yan. Pag mag-tegas ako, may tuwa. Okay lang yan, mga palangga. Gemma's Vlog, salamat. Ayan, from Roldan Argalon. Thank you so much, mga palangging ha, dahil nandyan kayo. Ayan, Gladys Salisi Channel. Ayan, ha, natawa. Uy, Sisi, pasensya ka na, ha? Akala ko kasi si Ami ka pa rin. Akala ko ba yung ano lang, yung ninja lang. Ayan, William Tangonan. Heidi Hulong, Nancy you from William Tangonan. Ayan, nagbabad si Sir William. Uy, si Heidi. Si Heidi, dikitan mo yan si ano, si Sir William. May pa-WH yan siya ba? Tuwing gabi, nagla-live yan siya. Tuwing gabi, 7:16 in the evening, Pinas time. Ayan, kalimbangin all yun na lang yan si Sir William, ha? Thank you, host. Agoy, kalite. Huwag kang mag-thank you lagi. Ay, ako ang mag-thank you kayo kasi nandun kayo. Ayan, saliti ani dan tamtak kayo. Pamalit vlog. Ayan, busy pa ho sa work. Didikit po. Alonso inyong busy pa ho sa work. Didikit po. Alonso inyong lahat. Sa agoy. Sa inyong lahat. Basta I love you na. Ay, nagko kaba. Okay. Ayan, si Maris Vlog, nagbaba ng kanyang bahay. Jemay host siya talaga ang si Jemay host siya talaga ang nag-add sa GC. Si Jemay ba yung admin ng Lamon Squad? Si Jemay ba yung admin? Ate Gladys at Ate Annie from Lamon Squad. Yan. Invite ko sila dito. Uy, Madam Jemay, isali mo naman ako sa Lamon Squad. Bakit naman? Oy! Knock-knock. Oy! Yung connection ko. I love you na lang connection. Knock-knock. Mega love, shout out. Heidi. Heidi Uro, knock-knock. Agoy. Heidi Hulong, tamsak ko. Salamat sa patamsak, kapatid. Agoy, ibang ano. Bigyan ko ba yan ng jacket, kapatid Heidi? Hoy, kapatid Heidi, baka ano, gusto kang mag-double, may pa-premium yan si ano ba, si Sir William Tangonan. May nagbibigay yan siya ng ano, ng WH. Punta ka sa LS niya, kapatid. Hindi ko na yan bigyan ng ano, jacket. Ayan, salamat sa patamsak Heidi ha. Dadalawin ko ulit yung ano mo ay, bahay mo mamaya, kapatid. Okay, baka may bagong upload ka. MD Channel, mega love, shout out. Harang sis, salamat sa paharang mo dyan, kapatid. Ay, nako. Ay, paharang pa more. Si Heidi ba, napaka-supportive talaga ito ba? Kapatid Heidi, maraming. Maris vlog dan sa'yo. Bigyan ko na lang ng jacket yan, kapatid, ha? Heidi, ayan. Isa lang, tuwad mo, host. Sis Ella Yusico, hanapan LS niya. 31 ang... Hala. Kailan Kuya William ngayon? Sino bang Heidi or Heidi host? Heidi, iba yung si Heidi Hulong at iba pala si Heidi Aro. Ako, may galap shout out sa inyo dyan. Heidi, I mean. Kahapon host. Ay, ganun ba? Kapakit anak, Sir William. Oy, ba't naman sila magtutuwad, no? Sa akin, Sir William, everyday talaga yan. Mapapansin ko talaga yan. Magtuwad talaga. Pero isa lang naman. Dalawa na kami host. Ay, si Heidi Hulong at saka si Heidi si Heidi Aro. Ako comment sa inyo. Sorry sa inyo mga palangga, ha? Para matuslokan. Ayan, Bisaya na host kay mga Bisaya man ni Agoy gani mag Bisaya na ko ako. Ay si Sir William Tagalog mangod niya si Sir William isang Tagalog or Ilocano man ito si Sir William parang Ilocano man ito mo jak maawatan man sa ani ni kuan ay Sir William. Ay nako. Dalawa na kami kahapon na Sir William kahapon na Sir William. Parang kahapon ba ito wala mo giida. Bakit kaya may mga ganong tao no?
Ganun ba? Ayan, si Heidi Aaron, nagbaba na kanyang bahay. Hello, Heidi Aaron from Heidi Hulong. Nahirapan ako sa mga Heidi ay. Basig si Lolo ang nagtuwad ho. Wait, ganun ba? Mutuwad ba yan si Lolo? Gladys? Uy, totoo ba yan? Agay, kasama ko si Sis Jasmine Cory at Juliet Virgin doon. Hello, oy. Tawa si Ma'am Gladys, ah. Kasi baka si Lolo nga kumuha sa akin, no? Wala, oh, hindi ako love ni Lolo. Pangit siguro ako, ay. Hindi magustuhan ni Lolo. Agoy, di ate ko dasay. Ah, malito ka na, host. Nalito na nga ako. Si Heidi Aro at si Heidi Pulong. Agoy, naglag siya ko sa tawaran niyo ako at babalikan ko kayo. Paiwan na lang ng bakas. Bakit to? Huwag ganun ba? Baka tutupanin yung biro ninyo ba? Ito yung ganyan, oy. Huwag kayong ganyan mga palangga. Tawaran ganit kayo, baka anak. Na mapatay. Ay, nagko, kabuang rana host. Agay, Ma'am Gladys. Salamat kay Ma'am Gladys at inyong support ka. Saan na ba yan si Ma'am Jemay? Oy, nawala ni Ma'am Jemay. Salamat kay Ma'am Gladys at inyong support ka. Saan na ba yan si Ma'am Jemay? Oy, nawala ni Ma'am Jemay. Mega love shout out sa aking mga palangga dyan na nagsisupport sa akin. Thank you so much mga palangga, ha? Hindi nyo ako iniwan. Jemay, salamat. Jemay, isali mo naman ako sa Lamon Squad, Jemay. Oy, Jemay. Ay, nako. Isali mo naman si Pamilat dyan. Guys, sino nagdikit sa akin dito? Shout out para mabalikan ko kayo. Ayan. Shout out daw sa shout out daw sa mga nagdikit kay Heidi Hulong. Shout out kayo para mabalikan kayo ni Heidi Hulong. Ayan, sa possible friend. Diyan, babo na yan. At siniligo na yan si Madam Heidi. Mega love shout out to all of you guys. Agoy, salamat. Salamat pa ka. Kapatid Heidi Aro, nag-LS ka ba? Uy, agoy. Tempo sabi. Uy, basid agoy. Sinanga na po tiyo. Guys, huwag kayo mag-drop ng link dito na naka-LS, ha? Ano ba yun ang agoy? Sir William, salamat sa si Sir William, ha? Agoy. Tempo sabi, isik ka na kung hindi baba. Mga matay ang ating giti nito, oy. Puntahan ko muna, di. Ana, naka-LS ba yan siya, Sir William? Para lang yun, ate, sa mga di pa nakagrad ang GC na yun, ate. Malaki na bahay mo. Ah, okay, copy, Gemma. Thank you, noted. sorry. Uy, ato ko siya na kung Agoy. Heidi Aaron? Heidi. Nagbaba ka ng list, baka naka-LS ka, ha? Huwag naman ganan din. Pariya tayong malagasan nito ni Lolo. Saan naman si Heidi? Hey guys. Hindi ko makita yung ito. Ay, hindi pala. Agoy. Mega love shout out sa lahat na nandyan. Thank you so much for your support mga palangga, ha?
Thank you ng marami. Ayan, hindi mo lang nakabit. Salamat din sa mga kapatid ko dyan na nagtuwad. Arigato. Hoy, kumain na ba kayo mga palangga? Baka hindi pa kayo kumain ba? Kumain naman kayo dyan. William, hindi pa po sa tinanong ni Sir William kung kung mag-AS ka na, Heidi Aro. Maglagay na lang ako ng address din. Heidi Aro. Thank you so much. Wala ka pa ng cloud tapos ang dilim na ka. Madam Gladys, thank you so much, Madam Gladys, ha? Gemma, ipasok mo ako, my dear. Ayan, sabi ni Heidi Aro, ipasok mo daw, Madam Gemma, si kapatid Heidi Aro, oh. Sarado Gemma na. Ayan. Mega love shoutout sa lahat. Heidi Aro, ano FB name mo? Ayan, sabi, FB name mo, Heidi, para may ano ka ni Ma'am Gemma sa kanyang grupo. Naisali ka ni Ma'am. Oh, Ma'am Gemma. Hey, Ma'am Gemma, have faith, it is God. Ay, nakalive na si Madam Gemma. Thank you, Madam Gemma, ha? Thank you so much, Madam Gemma. Naangkaan din ni Gemma. Kira na, kaya ko chopstick na ko palok mo. Hindi ko. Nagdikit na kunin mo, ho? Oh, nakita ko yun doon sa sa cloud. Nakita ko na Ma'am Gladys sa listi. Ibaba mo yung bahay mo, Madam Gladys B. Idikit ko tong ninja ko sa iyo, Madam Gladys. Salamat, Madam Gladys, ha? Maraming salamat, Madam Gladys. Baba ka ng bahay mo, Madam Gladys, kasi idikit ko tong ano ko. Mega love shoutout sa lahat. Madam Gladys, baba mo yung bahay mo, Madam Gladys.
May iba ka? Bawal ba? Bigay mo, Heidi, FB mo. Sabi ni Salisi. Heidi, sana ba si Heidi? Baka naglakot ka na. Baka nagdikit pa yan si Heidi. Hey, kumain na ba kayo mga palangga? Kain tayo din. Nagat na, ano ko. Kain tayo mga palangga. Sige ka na po na ko lipstick ba? Ayaw, sige kong lipstick ba? Pinsan ko po si Heidi Host. Pinsan mo si Heidi Hol, si Heidi Aro? Ay, Arto. Kaya pala, Jupert. Kaya nagbaba ng bahay si Jupert. Uy, Jupert, ano FB name mo? Ibigay mo yung FB name mo dyan, kaya ka. Ayan, nababa ng bahay si ano. Para masalik ka sa GC ba? Ano, Jupert. Ibigay mo yung FB name mo. I-type mo dyan. Tapos i-delete mo na lang pag nakuha na nila. Salamat, host. Hoy, Gladys, punta kain tayo, Gladys, be. Salamat din sa'yo, Gladys, ha? Idikit ko itong ko sa'yo, ha? Thank you, a million. Agoy, a million. Uy, nag-ilis na ba kayo? Pag-ilis, ane? At saka, nag-ilis na ba kayo mga palangga? Siguro. Uy, nag-ilis na ba kayo? Ayan, binaba ni Jopers ang kanyang baguhan pa lang kami, ho. Bakit? Pag baguhan, okay lang yun sa listing. Idikit ko yung sa yung mga ko, be. Alagad ko sa inyo, be. Okay lang yan, kahit baguhan. Ano ba kayo? Mag-LS kayo, para sa WH nyo. Huwag nyo unahin yung yung banana. Kahit paunti-unti lang magkuha kayo ng banana. Ang importante yung WH. Sa akin kasi, yung baliktad ba, inuna ko yung banana. Ang dapat palang unahin yung WH pala. 106 pa lang po. Ganun ba? Sino ba yung may mga kakilala ba ako mga kore? Basta idikit ko yung banana. Hindi na ako magbakas, ha? Ikalimbaon ko na lang yung mga banana ko sa inyo. Manood ako. Tapos Salisi Ani, at si Gladys. Hindi na ako magbakas. Gladys, Salisi, channel. Ang galing nyo, ha? Magkakapatid talaga tayo, ha? Uy, huwag kayong magpasalamat ba? Hindi kayo magpasalamat ba? Ako ba yung magpasalamat dapat, no? Kasi andito kayo. Yung nagdagasan siya. Matagal na sana ako nakagraduate nung nakarang buwan pa sana. Ngayon, kinuha ni Lolo, kaya ngayon lang ako naman kakagraduate eh. Lagi ang bata. Host na ako. Uy, kapatid, Salisi. Na lang yung be? Ni Jupert. Ako naman ito. Ayan na yung FB account ni Jupert, oh. I-search ko yan, Jupert. Puntahan ko muna yung bahay ni Gladys. Ayan. Ayan si Gladys, oh.
Sige ho. Puntahan ko muna ba para maidikit ko tong isang banana ko. Pero yung iba, mamaya na lang ha. Bunggal nyo ha. 3 is ito kapatid. Ito na oh. The coconut tree is a giant tree. Ayan, pang 35 thumbs up. At pagka 107 mo ako. Tapusin ko muna ha. Ayan, Jupers, baba ka ulit ng bahay, Jupers. Be, dikit ko itong isang ano ko sa'yo. Ang bait naman, Jupers, oy. Gladys, hindi na ako magbakas, Gladys, ha? Ikalimbang on na lang kita, ha? Ayan, malapit na matapos ang coconut tree. Uy, ang ganda. Saan ito? Saan ba ito banda, oy? Malapit kayo sa dagat? Ay, tapos na. Ayan, nadikit ko na yung isang alagad ko. Ayan, nababa si Dukos na. Ay, kapit akong lubot ko eh. May pa-intro pa. Okay, ni Master. Ayan, na Jupers, oh. Ito na yung bahay mo, Jupers. Ayan, napakini Master ka pa, ha? Yung sa akin, wala nang intro-intro. Diretso na, wala nang intro. Naghahanap ng pagkainan si Dudong. Misis mo ito, Dong Jo. Paano 103 pa pala tayo? Okay, hanap ng anak ko. Tapusin ko lang yung video mo, ha? Ano ko na lang dito. Hawa lagi ang bata dun, Marie. Nag-ulo ay. Something kaya. Vlogger pala ito si Mrs. mo ay. Wala na yung connection ko. Oh! Ayan, Jupers, tapos na po ako. Okay, ang signal. Ayan. Oh! Ha? Mga pindot. Ayan, Inday. Miguelag shout out sa imada, Inday. Salamat, Inday, sa patamsak, Inday. How are you, Inday? How are you? How was your day, Madam Inday? Kain tayo, Inday, be?
Salamat sa nakabidyo dyan, ha? May 15 minutes na lang ako. Mag-undang-undang na ko, ha? Para makasupport naman ako sa ibang kapatid natin. Legit ang vlog. Hayos, thumbs up din po sa iyo at dikit kalimbang po, pa-jacket po ako. Sure, why not? Coconut, bigyan kita ng jacket, legit, ha? Wait ka lang dyan, legit, ha? Ayan, bibigyan kita ng jacket. Ano ba ako? Ayan. Legit vlog. Ayan, may jacket ka na. Legit an. Mega love shout out to 7 million viewers. Thank you so much. Legit an, baka hindi mo pa kadikit si si Ma'am Leia Papas, andyan na sa taas, naka-highlight, color blue. I-click mo lang yung link, tapos mag-ano ka lang doon. Dikitan mo siya, tapos hashtag Jen Marie doon sa comment. Magbakas ka lang doon palangga. Dikitan mo yan, please. Tinutulungan kasi niya ako, oy. Tutulungan ko din siya. Yan lang yung maano ko ba. Ayan. Inday TV, pang 228 banana po ako sa iyo. Pasukli na lang po. Ayan, sabi ni Digit at. Ayan, Inday TV. Jupers. Ayan, tapos na si sa iyo, Jupers Vlog. Na po, pabalik na lang po, sabi ni Inday. Ayan, magbalikan kayo dyan mga palangga, ha? Magbalikan kayo dyan mga palangga. Ayan, OTW legit, OT. Ayan, OTW na si Inday sa'yo legit. Thank you so much. Thank you so much mga palangga, ha? Magdikitan na kayo dyan, ha? Ayan, si Haider Aro, nagbaba ng kanyang bahay. Magdikitan na kayo dyan mga palangga. Oh, lagi.
Dan thumbs up Jupiter's Glow from Gladys. Ayan, si Heidi Aro. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Mega love shout out sa 8 million viewers. Thank you so much mga guys. Thank you so much. Thank you so much. Dan Sukli, legit. Ayan, si Inday, legit nga kaibigan natin yan si Inday, ha? Lagi pumunta dito, legit yan. Madam Jasmine Corey, guwapa, guwapa. Madam guwapa. Thank you so much, Madam guwapa, ha? Arigato, buhog buto. Ay, basta sa buhog buto. I love you na lang, Madam Jasmine. Naalang gihapon, agoy, arigato, Madam Jasmine, thank you so much, Madam, ha? Inday TV, thank you po from Legit. Ayan, sa Lisi Ani, hello po sa iyo, you're here. Sabi ni Legit, agoy, magkakilala pala sila itouch, ay. Tambay rani, okay, Madam, salamat yung patambay diya, Madam. Ayan, Jasmine po, lami akong pamilat, pero wala nagsamok akong signal. Unta nga dili sa ni mapalong. Oy, sulitin ko yung time na hindi magpalong-palong yung signal ko. Nalang gihapon, ayan, tambay ra ko niya. Ayan, thank you. Thank you, Madam. Ayan, in the TV, thank you po from Legit. Jasmine Cor, hello din po sa iyo. Dito ka rin po. Hello. Sabi ni Legit and vlogs. Ayan. Ayan, kilala pala ito mga SSR. Hala! Nagbukas mo. Malik. Ayan, magdikitan kayo dyan mga palangga. Agoy. Asa na ba ko? Heidi, ano pang 60 ako sa iyo? Pabalik na lang po from Inday. May mga kilala pala ako dito sa iyo, host. Oh, sino si Ate Jasmine? Si Madam Jasmine? May love shout out. Agoy, ang ilong. I-regard ko. Hello to all from Jared Makasait. Ayan, Jasmine Torre. Aray. Ayan. Ayan. Jasmine Corre, ayan. Hello to all. Ayan, balik. Gerard Makasait from Jasmine Corre. Ayan, Jasmine Corre from Gerard Makasait. Ayan, legit. Ayan, siguro kakilala mo yan ba? Sikain tayo, babe. Nagdadayit ako, mag-noodles lang ako eh. Hello, Gerard Makasait from Gladys. Ayun, magkakilala pala. Agoy, magkilala pala kayo. Maxine Videos, Inday Dan, pabalik po, sabi ni Maxine. Ayan. Nagbaba ng bahay si Maxine ng ano. Bakit 5-5? Kasi 5-5. 5-5 ba? 500. Isa man. Nga rin magpasin sila. Sabi ko, Okay. ate, kung dito ba? Apo ni... Ino?
Ito na pinili. Si Irma. Ito na. Ay, ako dito. Ay, wala. Di ay. Tanawa na dito, Chloe. Gladys Salisi Channel. Ayan, may palablam si kapatid Gerard Makasait. Sir, i-regards ko sa imong ilong, sir, ha? Agoy, crush kayo na ko imong ilong, sir, ba? Diyos, kung mag-ano pa lang ako, sir, yung mangala ba? Yung mangala. Ano ba yung mangala, sir, ay? Basta yun na yun, yung mangala. Pag mangala ako, sir, sa yung ilong ko, pangalait ko. Kain ako, ha? Uy, Sir Gerard, salamat kayo, Sir Gerard, ha? Maraming salamat kayo, sir. Bigay mo, Sir Gerard, yung ilong kay host from Gladys. Ano ba yun? Ano? Bisaya ba ka? Ano? Ay, Gladys? Crush ko yung ilong ni Sir Gerard ba? No? Ang pangit ng ilong ni Sir Gerard ba? No? Yatay. Akin na yung ilong mo, Sir Gerard. Ilagay ko dito, oh. Ayan, si Maxine Videos. Legit dan pabalik po. Sabi ni Maxine, ang baba na kanyang bahay. Kumain na ba kayo mga palangga? Ako ang taas. Oo, ang tangos nga. No, ang tangos, no? Sana all tangos ang ilong. Yes, kapatid Gladys, sa Lisi Channel. Hihihi, agoy. Ibigay daw ni Sir Gerard yung ilong sa akin. Ay, Sir Gerard, ibigay mo yung ilong sa akin ba? Wala ka ba ngayong work, Sir Gerard? Ba't napadaan ka dito, Sir Gerard? Ayan, Maxine Vlog. Gladys dan pabalik po. Agoy, natawa si Sir Gerard. Oy. Basta i-regards mo na lang ako sa ilong mo, sir, ha? Ay, bawal. Bawal ang bata. Maniga. Ay, pag-aral ba ito? Inggit ang mga walang ilong. Oo nga, no? Inggit mo tayo sa ilong ni Sir Gerard. Ay, ba? Ay, ba? Oh. Ikaw ba, Gladys? Tangos ba yung ilong mo, Gladys? For sure, maganda ito si Gladys ba? Ang halit ko, are you happy in this morning? Do you need more? Is it something that you searching for? Heidi Holo, mega love shout out. Salamat si Heidi, ha? Madam, nagkuhan na ba sa madam? Gabi, pagbaba, urog balay madam. Dikit ko sir. Burag dikit o dili. Busy muna ako, kapatid. Yes, Sir Gerard. Okay lang, Sir Gerard, ha? Salamat sa iyong time, Sir Gerard. Salamat sa patamsak. From Maxine Videos. Ayan.
Mega love shoutout sa lahat. Uy, okay lang, iwan niyo ako ay. Susulitin ko kasi yung time, yung ano ba, hindi naglo-loading yung ano ko, yung signal ko. Wala, manggulang diya.
Maangga. Dili. Ikaw minor po. Saan ka karon? Na, shout out sa lahat. Atong pamilat atimana. Rinaldo. Hello po to all. Ayan from Rinaldo. Hello po, Rinaldo. Salamat ha. Ayan, maglapag lang kayo ng bahay dyan ha. Maglapag lang kayo. Magdikitan kayo dyan. May galap shout out. Dikitan muna kayo dyan ha. May atimanon na. May atiman. Ano ba yung may atimanon mga pamilya? May asikasuhin lang ako. Magdikitan, maglablaban. Ano? Tuloy lang ako dito ha guys. Kasi ano eh. Minsan lang ako magtutuloy-tuloy ba yung signal ko. Minsan kasi mawawala yung signal ko guys. Kaya ngayon, hindi nagloko yung signal ko. Produce pa ako dito ha. Magdikitan muna kayo dyan ha. Sa hindi pa kadikit si Ma'am Leia Papas, andyan sa itaas na naka-highlight, padikit ako mga palangga. Uy, ama! Yung nga, yung tabi, yung nga. Pero, bantay lang dito, mga wala na diha ang mga gamit. Pero, bantay lang dito rin. Bantay dito na po rin ba? Undangan yung pabadlong dito. Pag, tanawa na, oh.
Ayan, shout out sa lahat na nandyan. Andyan pa. Thank you so much. Ayan, guys. Sulitin ko na lang yung time na ano ay hindi umandar yung hindi umandar. Hindi binuang ang aking signal. Susulitin ko na lang mga palangga ha. Ayan, magdikitan kayo dyan. Maglaglaban lang kayo. Anda. Wah, emang kalian ya? Makailit. Kan awak boleh di rumah ya? Kami gitu. Wah, emang kalian ya? Makailit. Kan awak boleh di rumah ya? Kami gitu. Ano kalau kita pakai? Mau nih mau digamit tangan? Ako na mo gigamit. Oke, ini ketemu satu. Ang awa ra guni ay sa mukha gitu. Alas durot na isa kuan silupin ako tumbad, kutunbad. Gimana gini sih mo rito. Asa bang kuan ay? Masken videos done from Gladys. Ayan. Legit and vlog done to you from Maris Vlog. Ayan. Host, taga-asa ka. Taga Davao del Sur ko. Mga palangga, Gladys. Utik-utik ka, lagi rin may dumari. Balamitan, lagi pa akong dumari. Ay kung saba, ha, na. Ito di magyaw-yaw ni mo di ay, ha? Wala mag ayaw ko kataw idin na rin, ha? Ayaw ko kataw ibantay ng sa mo. Hindi ka na maudin na rin. Ayaw ko kataw ito, wala ko ganahin, ha? Ayaw ko kataw eh. Sige, suko ka. So, babe, bantay na imong module rin, Chloe, ha? Sige, tagpulito ka ng cellphone. Oh, taga-asa ka, ayun na. Sir Gerard. Napali ka na, Sir Gerard, oy. Andiyan ka pa pala, Sir Gerard, oy. Salamat na marami dyan, Sir Gerard, ha? Salamat naman sa kasi. Tagal ko natapos to. Ayan, thank you.
Si Maxine Videos. Rinaldo Dan, pabalik po, sabi ni Maxine. Ayan, Rinaldo. Andyan ka pa ba, Rinaldo? Calling the attention of Mr. Rinaldo Jr. Please connect to our friend Maxine Videos. She already done to your house. Ayan, kanya. Ang sama ba? Ang sama? Sama ba? Nasusupan ha. Ako ito ba? Nabang mo ito. Bayo ko pinta. Ano ito? Ang gitabuan sa una na puno naman ang gapon ko sa bala. Ya, upat mo sa dito ng nagtabo, 1, 2, 3, 4. Ako lang yung ako. Asin! Wala siguro yung tanda niya. Ah! Dito lang sila. Dito baya. Dili mo siguro mo osa. Dito lang sila sa babaw ko. Dito lang man mga. Dito mo, dili man nila. Dito, sa dito ko, dito. Ano yung nakuha? Dito. Ugma, lain ako. Ang tagbo na ugma, 5, 6, 7, 8. Aga-agaw, lain tagbo. Dapat ay ubang mo. Mayari sa dito yung kuwan doon, kwintas doon. Ano, ibutan na din nga. Ay, talaga! Oh, kasi ate mo mag-prohibit eh. Ganito na kung guys. Guys, magbabay na ako guys. Bye-bye na, salamat. Manday ko nakamute na. Bel, salamat Bel. Wala lang yung connection ko. Salamat Jan, Belly Jackson. Thank you so much. Mag-end na ko oy, mamutog 3:30. Magbabay na ko sa inyo mga palangga, be. Ano lang. 7 minutes na lang.
There's something that she's searching for. You know that she's all the people watching all of you. All the never love. Look at the face, what it can hurt you. It's all from shalom. In the shadows, shalom. In the shadows, shalom. It's all from shalom. Oh, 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 oh. All the people watching shalom. Never lie. It is all safe, Hoy, Mr. Dimdim! Ba't andyan ka pa, Mr. Dimdim? Nagbabay naman ko ay. In the shadows, Mr. Dimdim! Nagbabay naman ko sa Mr. Dimdim. Ba't nandyan ka ba, Mr. Dimdim? Ay, support pa din. Support. Hanggang sa huling patak, agay, agay, kalamit sa pabilat, Mr. Dimdim. Ay, bye na ka. Oh, madam. Here lang ko, naulong ko sa inyo diya. Ay, Mr. Dimdim. Saan mo ninaporta ni Marie? Ay, Chloe. Nakalta nito. Saan mo nipaliton? Ang binabit. Mr. Dimdim from Jasmine Torre. Ayan, si Sir Jim. Here lang ko. Agoy. Gusto ko sana ano ko lang ba, isirado na, dili lagi na kayo ngiti, bagdali, ulo, Isirado na ko kuan ba, upat sa oras. Okay lang ba, no? Kung isirado na lang nako. Bye, Madam Jasmine. Ayan, Maris Vlog, Gladys Salisi, Dan Tamsak, ayan. Gwapa kaayo, agoy, ang pamilyat natin dyan. Hindi, papadito, mo siguro. Hindi, magbayad na ka. Di ba kung kumabot dito? Ambin. Ayun ka, mag-ingin mo rin na nasa kwarta dito. Ha? Malit na si Ate Ice Cream. Pastan. Bread. Gwapa kaayo, agoy, Mr. Dimdim, arigato, bahog buto. Mr. Dimdim, shout out from IIHT Vlog. Ayan, mega love shout out sa lahat. Naging 8 million yung viewers ko. Thank you ng marami mga palangga. Ayan. Dili lagi pwede mo uban ang bata dito doon, Marie. Dili na, mga may COVID dito, oh. Ganun ka. Hindi pa, diba? Hindi pa sabot, magugagod. Bawal ang bata dito, ah. Madam Ay, salamat tidak Madam Ay. Bye-bye na ko bang ano, napaman mo din na. Mr. Dimdim, ano pala ang trabaho mo dyan? Mr. Dimdim. Ito talaga si Mr. Dimdim, ah? Naoy? Babels, Babels, Madam.
Ano, naka-live na si Kwang Hee. Hindi ata na si Kwang Hee. Mr. Dim, Mr. Dim. Nakaligo sabi dali. Iyon po. End ako na ikaw man nagkaligo ko dali. Ano, bastos mang kay ka, oy? Hindi, hindi naman yung maunaman niya ako. I love you, guapa, agoy, I love you, madam guapa. I love you, madam ay. Thank you, madam ay, ha? Wa nakatamsak sa uban akong simpang kay lubat kayo sa pang napamisgawas. Okay lang, madam. Oy, no problem yan, madam. No worry, no worry. Don't you worry, my friend. I love the best pang ay. Sorry, agoy. Thank you, madam. Oy, don't say sorry, madam. Don't say sorry. Salamat sa inyong support sa mga palangga, ha? Ganahan o kakukuan ron ba? Ganahan ko og LS kay wala siya nag-connect yung ay kanang nag-loading, nag-connecting ang akong signal pero dili siya parehas nga kanang palit o kawala ba. Pagbabay na diha. Bye-bye, Madam Ai. Thank you so much for your support. Thank you for your love. Thank you for your everything. Thank you sa imong pamilat na imong gigahin sa ako ang pamilat. Ay, nato. Mr. Dimdim, Mr. Dimdim. Ano pa ba? See you tonight. Sure, why not work? Asa mo ta magsisiyo, asa mo ta mag-meet ane. Asa mo ta mag-meet. Ma. I'll never love again. Ang may malaking ngipin. Ang may malaking ngipin? Ay, si Mr. Dingding. Madam Ai, ha? Sasabihin ko yan ni Mr. Baka nakikinig lang yan si Mr. Dimdim dyan, oh? Nag-get ko ka agad. Kanta ka nga, agoy-agoy, Mr. Dimdim. Nakikinig lang siguro yan si Mr. Dimdim dyan ba? Yan. Mr. Dimdim, Mr. Dimdim. Saan ka na ba ngayon, Mr. Dimdim? I love you, Mr. Dimdim from IIHQ Vlog. Ayan. Hindi mo pa siya makaintindi. Hindi yan siya makaintindi, oy. Ay, Tagalog pala yung ginamit mo, oy, atay. I love you. Naalang diri gwapa agoy si Madam Jasmine naa mangguday dira gud oy. Mukanta na lang sa kubi. Mukanta ko kang kuan Lady Gaga. Idol ako si Lady Gaga. Diha siya magsabi sa LS niya kagabi may malaking ngipin. Oo, no? Siya naman yung nang ano sa kanyang ngipin, oy. Ate Jasmine. Mukanta na lang po, be. Napagbulo, no? Dili lagi pwede mo ba ang bata pati kung gahian mo ulo ay. Magdala yung maglakaw ba? Hulat ay pagkuan, pagpaabot.
Nagmotor manggod ko? Okay. Karon na. Unya pa. Karon na. Oh, agoy.
Thank you, Madam Vanessa. Thank you so much. Ba't nandiyan ka pa, Belly? Oy, nagkanta-kanta na lang ako dito, Belly. Oy, paano naman ako ka-end naman ako, Belly? When we first met, I never thought that I would fall. I never thought that I could find myself lying in your arms. I wanted to bend the truth. Oh, baby, that's your right. My world keeps turning and turning and turning on, and I'm not moving on. Do I feel it? Don't wanna start another fire. Don't wanna know another fear. Falling on my heart. Don't wanna give my heart away to another stranger, or let them be one, even if it's unlighted. No, I'll never love. Uy, Bel, babay ng Bel. Uy, pag-alis ka na dyan, Bel. Let them feel me. I don't wanna waste a moment. Ooh, ooh, ooh. And I don't wanna give somebody else the better part of me. Tidak sini ya, tuh sini mana nih? Bapak tuh ikannya. Bisa. Another time. Bisa. Bapak bisa. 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 Bisa tak? Tom. Bapak bisa ka biskuit ba? Ang ka dito ang lima. Si Paris nakatong biskuit. To another stranger. Del, alis ka na dyan, Del, eh. I'll never love again. I'll never love again. Malasa naman daw mo na ate na. Yan na for ikuan lang ko ni upat ko lang ni ka oras ha. Unya nagbo. Bawal lagi ang bata ba gayud ulo eh. It would be the last time I would broke my heart in two, trying to save a part of you. Don't wanna feel another touch. Don't wanna start another fire. Belly Jackson vlog, baba ka bahay. Ayan, kapatid Bel. Ba't nandyan pa kayo? Ay! Don't wanna... Ayan, kapatid Bel, magbaba ka daw ng bahay. Well, even if the sunlight is, no, I'll never love. Maxine, that's sa'yo from Vanessa. Ayan. Hindi ko lang alam, Madam Vanessa, oy, if nandyan pa ba sila? When we first met, I'll never thought that I would fall. I never thought that I could find myself lying in your arms. I wanted to pretend that this was true. Oh, baby, that's your heart. 'Cause my world keeps turning and turning and turning on, and I'm not moving on. Do
another song. Don't wanna start another fire. Mapadali na. I know my heart. Don't wanna give my heart away to another stranger. Or let me know that they be true. Won't even if they stand hiding. No, I'll never know. I don't know this feeling. It looks it's you and me. I wanna waste the moment. Ooh, ooh, ooh. And I don't wanna be somebody else, the better part of me. I would rather wait for you. Don't wanna feel the touch. Don't wanna start the fire. Don't wanna know what I'm doing. Baby, I'm letting all your love. Don't wanna give my heart away to another stranger. Oh, let me know that baby. Nakigulat si Would Ate even if Sumi. it's Andyan, si Sir William, oh. Pero gulat na Ate Sumi. Ajut lang ba? Kajut lang. I'll never know. Always remember us this way. Always. Ay, guwapo na. Andyan pa man sila, oh. Burning in your eyes. You don't know how. Ano ba? Ano naman dito, ay? Gulat ka mula ka. Ako paggulat akong time ba? Gulat ka tayo kabur na na. Ay, ate You pa ka. found the light in me that I couldn't find. Ate pa ka mahamay makalunod. Walang hinag. But I can't find the one. Magkay lang. Ano lang, 11 minutes. Ha? Goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the wind won't play, I'd always remember us this way. Isa ka na lang, ha? Boy, try to ride. They don't know how to run, but down we try. But all I really know, we've been. The part of me that you will never find. So when I'm all tripped up and I can't find the word, every time we say goodbye, baby, it hurts. It hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'd always remember us this way. Oh yeah, I don't wanna be just a memory, baby. Ooh, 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 ooh. Ito po, bahay. Na. But I can't find the one. Iya. And the band won't play. I'd always remember us this way. This way, oh yeah. When you look at me, and my heart and my whole thing, I'd always remember us this way.
Ano ba ito? I know you better than he can. Saan ba ito? Bradley Cooper. Ba't na kayo nandyan po? Ay! Dili pamanggot. Hala, kuan paman. Di paman. Stress ba? Tama si mama. Uy, trip. Shalala. Nesa, ayan. Kakanta na ako. Ay, hintayin ko yung oras. Oh. Kutob pa lang tayo din na. Oh. Are you happy in this modern world? Glance, thumbs up na sa'yo. What's up, thumbs up mo, Glance, ha? Pa-end mo, Glance, ba? Mega love shoutout, GT Glance. Thank you so much. Isa na lang kabiha. Na. Bye-bye. And all the good times I find myself longing for change. Ayan, Bel. Thank you so much, Bel. Vanessa, ayan. Vanessa Dan from Maxine. Ayan, si humahabol pa si Jan sa baba pa ng kanyang bahay. Magdikitan kayo dyan, ha? Malapit ako mag-end. Kanta na lang ako, eh. Bahalag, di ba? I will try to feel that void. Or do you need more? And it's hard keeping so hard for when I'm falling. And all the good times I find myself longing for change. And on the bad times I feel myself. I'm on a good path. On a good path. We're both on a shallow now. In the shallow. In the shallow. In the shallow. We're both on a shallow now. Oh, I'm on the good path, watching sunrise, and I'll never miss the crowd. Bel, umalis ka na dyan. We're from the shallow. In the shallow. In the shallow. Shallow. You look amazing, baby, Monica. I'm gonna catch some fire. Kanta-kanta na lang ako ba? Always remember us again. Burning in your eyes. You look made and babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, like California gold. Ma'am, Cutie Jasmine. Wala na connection ako, tanawa ko na, wala na connection. Wala. And the band won't play.
I'd always remember us this way. Lovers, we don't know how to rhyme, but down we're trying. And all I really know, you. So when I'm all stressed out, but I can't find the one. Every time I fall, Bel, bamay na Bel, oy. And the sun was down, and the band was lit. I'd always remember us this way. Oh yeah, I don't wanna be just a memory, baby. Ooh, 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 ooh. Mana ko na gawin? Mahirap gusto ko. Ooh. So when I'm all checked